I hope lahat po ay nag-e-enjoy sa mga kapuso natin na nasa bahay lang, mga pumuputi, gumaganda. Karamihan for sure sa inyo gumaganda kasi nasa bahay lang kayo, bawal lumabas. Stay safe, stay healthy, kumain ng masarap na pagkain. Ayan, hello po sa ating mga viewer. Pa-share nung live ko And then guys, andito ako sa labas ngayon ng bahay. Ito yung door namin. Ayan, mas maliwalas kasi pag nasa labas ka ng bahay. Pero syempre, bawal umalis. Hanggang dito ka lang sa azotea. Azotea? Anong azotea? Alam niyo ba kung ano yung azotea? Hello, Elsie Dimaranan Manansala. Hi sa'yo. Nag-lunch na ba kayo? Wait lang, ayusin ko lang yung kwelya ko. Charot. Hello, Blessy ba yun? Blessy, hello sa'yo Blessy. Dimaranan, Manansala. Hello sa inyo. At syempre mga kapuso, pwede nyo pong i-share tong live ko. Pwede nyo akong tanungin. Tapos tatanungin ko din kayo. Ganun. If ever na meron kayong question sa ginagawa ko ngayon, pwede naman kayo magtanong, okay? Hello Tita Letty! I miss you! Dito lang tayo sa labas ng pinto ng bahay. Hanggang doon lang kasi yung pwede nating puntahan. Especially kapag wala kang pass. Pupunta ka ng market. Hello kay Neil. Akiho Konaskon. Ba't kasi binabaliktad yung pangalan? Si Beth, hello sa'yo. Si Yoli. Si Jocelyn Carlos. Magandang morning Papa Ace. Hello daw kay Jonaline Galon. God bless din sa inyo, sa mga kapuso natin na maaabot ng live ko na ito. Gusto ko lang po kayong kumustahin kasi for sure nami-miss nyo na ang mga DJ ng Barangay LS. Nami-miss din namin kayo. Pero kasi nga, dahil nga sa kailangan nating magstay sa bahay, so right thing to do, sa loob lang ng bahay. Pero ako nasa labas ako. Pero dito lang, sa corner ko. Si Denti Flores, hello sa'yo. Si Gerald, si Mary Antoinette Atraso. Mas mahangin dito sa labas kaysa sa loob Charot. Si Annalisa Bisdan, ako miss ko na din ng LOL. Nakakamiss, no? Kaya naman sa mga kapuso natin, huwag na po lumabas ng bahay, huwag matigas ang ulo, magstay lang kung nasan kayo para naman na lahat tayo maging safe, okay? And then kung lalabas man kayo, make sure na safe kayo, maglagay ng face mask. Tari ko, face mask. face mask. Kailangan kasi naririnig yung letter K doon. Sabi ni, Dave Enrile, hello, ingat po kuya sa virus. Yes, mag-ingat din kayo. And then si Maritas Gonzales, hello sa'yo. Welcome po sa official Facebook page ng Barangay LS 97.1. Dito ako naka-live. Grabe no, aminin nyo, karamihan sa inyo kumikinis pumuputi kasi bawal lumabas. Umi-effect na ba yung inyong mga ginagamit na pampaputi? Si Lindon Ostero Baklig. Hi Papa Ace, pa-shoutout po. Stay safe Papa. Kayo din dyan. Stay safe guys. Yung mga ginagamit nyo, yung iba pwedeng mag-rejuve. Pwedeng gumamit ng rejuve. Kasi matagal kayong nasa loob ng bahay, hindi makikita nung mga kaibigan nyo, mga ka-work nyo, na nagbalat-balat yung pisngi nyo. Kasi nga, nasa loob lang kayo ng bahay. Hello kay Elizabeth Villa Bagao. Good morning ko pa, shoutout po sa Bagao family. Apo ko sa Cavite, anak ko sa Qatar. Nako, hello sa kanila. Si Dalia C. Hello sa'yo, Dalia. Ano naman ang lunch nyo ngayon? Nakaluto na ba? Patamang bukas-bukas lang ng dalata. Ganun yung mga mga typical na ulam ngayon sa mga bahay-bahay. Kaya noodles, ganyan. Huwag na lumabas, huwag na pumunta kung saan-saan.
Kasi mas makakabuti po na nasa bahay lang kayo. Si Eleanor Samonte. Hi Papa Ace, lalo lang akong tumaba from Caloocan. Huwag din kasi kalimutan na mag-exercise. Hindi po porke nasa loob lang kayo ng bahay, wala na po kayong ginagawa. Kailangan na minimaintain nyo pa rin po yung pag-exercise, lalo na hindi kayo naglalakad ng malayo. Mag-ikot-ikot kayo. O kaya maglaba kayo maghapon. Miss ko ng program yun ni Papa King sa umaga. Tagal kasi matapos. Oo nga eh. Si Miriam Blazo Villanueva, hi sa'yo. Si Joel Agapito Noprada. Hi Papa Ace, pabati ako. Shout out sa lola ko sa province. Sana mag-ingat. Love you po. Si Denty Flores, Papa Ace. Ano to? Shout out sa anak ko. Taray ha, SOSO. Shout out sa anak ko, si Shane. Ayaw magluto. Gutom na ako. Hello, Jasmine. Si Jocelyn Carlos. Ang ulam po namin, sinampalukang manok. Sinampalukang manok for sure. May sampalok yan. I don't know how to, anong tawag doon? Yung recipe nung, sinampalukang manok. Pero I'm sure, meron yung sampalok. Shout out! Kaming mga taga-Active Asia ng Pasig City. Thanks, Pop. Hello, Leo Custodio. Kumusta po kayo? Sana naman safe ang lahat. And then, laging maghugas ng kamay. And then, yung mga kamay nyo, don't subo. Grabe, no, mga ganitong panahon, marirealize mo, dami-dami mong marirealize na nakakamiss pala yung ang English ng sampalok. Oh my gosh, anong English na sampalok? Tamarind? Tamarind, diba? Kasi, yung tawag sa amin, dun sa sampalok na may tamis, yung merong buto, pag matamis na siya, tamarindo. And I believe, tamarind. Pero hindi ako sure. Baka lang. Kumikinis na ba kayo? Yung sabon nyo ba, yung papaya soap nyo ba tumatalab na? Kasi hindi kayo isikatan ng araw. Tapos, yung karamihan dyan, kunwari, namimiss yung trabaho. Kunwari lang. Pero, ang saya-saya, ligayan-ligaya. Pero seriously, nakakamiss yung pumasok ka sa office, diba? Yung mga dami-dami mong gagawin, dami-dami mong asikasuhin. Kapag kasi ganitong nasa bahay ka lang, parang mas nakakapagod. I don't know ha, hindi ko alam kung ako lang yung nakakaramdam nito ha. Pag nasa bahay lang ako, parang mas nakakapagod. Tapos mas nakakagutom. Shout out naman dyan, Paps, si Miriam Blazo Villanueva. Hello sa'yo. Pa-shout out daw kina Jidine. Si Polo mo, good morning. Pa-shout out po dito sa Camarines Norte. Hello po sa inyo dyan. Ano naman ang ulam nyo? Kasi yung isa sabi niya kanina, sinampalukang manok. Ako naman, ang ulam ko, yung sitaw. Sitaw na may chicken. And then, hindi ko alam kung ano yung tawag dun sa luto. Basta niluto lang siya ng gano'n. Hello kay Ana, Elisan, Papais pa shoutout si Annabelle, si Jessie, si Anna Rose, and si Gladys ng San Juan. Puro cellphone lang ang hawak maghapon. Totoo yan, ano pa ba kasi pwedeng gawin? Kung nakapaglaban na, syempre cellphone. Check ng status ng mga friend mo. Ang arte mo naman. Hello Lady Gracia, hi, how are you? Ang arte na naman. Ay, hindi kayo, natural ko to eh. Thank you, Paps. Ay, thank you din. 1 week na sardinas dito, sir. 1 week na sardinas, parang ang hirap, no? Pag 1 week na sardinas, minsan naman mag-noodles ka din. O kaya ka, anong tawag doon? Mag-century ka din. Magtuna ka din. Paps, yung Yiba good yan. Pang cover sa sunlight. Haha, joke. Alin? Libag? Pang cover sa sunlight. Hindi mo na kailangan gumamit ng lotion na may SPF. Taray nung SPF.
Ano daw yung ibig sabihin ng SPF sa lotion? SPF pa kayo. Kami po, ang ulam po namin, kalderetang baboy. Di kayo na nakakaldereta. Si Kuis Gerald Cyrus, hello sa'yo. Si Jade, pa-shoutout sa Papa A, sa Sokheyo family. Ang boys mo talaga sobrang nakaka-inlove. Ang boss ako. Hello Jade. Kumusta? Kumain na ba? Nakaligo na ba? Papa Ace, masarap din yung miswa na may sardinas. Well, actually, nagluto ako na nung isang araw. Ang gagawin mo lang, kailangan meron kang garlic and then onion. And then you make gisa. You make gisa. No, igigisa mo siya sa very light lang na mantika, diba? Very light na mantika, and then gisa mo siya. And then after nun, lagay mo na yung sardinas. Masarap yun, merong kamatis. Mas masarap kapag may kamatis, promise guys, try nyo. Tapos lagay nyo yung miswa. Miswa. Shane Benitez Progosa, Papa Ace, miss ko na nakakahawa mong tawa sa umaga. Oh, namimiss ko na nga rin tumawa ng ganun eh. Si Irish Fernandez, hello sa inyo guys. And meron pa dito eh, baka meron akong na-miss. Wait lang. Ito si Rivera Doliente Pearl, pa-shout out. Watching Makabebe, Pampanga. Thank you. Keep safe. Si Dennis Lim. Tapos si Jocelyn. Hello sa'yo. Si Jonas Aduana. Papa, good morning. Shout out naman po dito sa Davao Oriental. Nangunguha kami ng nyog. Oy, nakakamiss no? Sa probinsya. Sana kapag may mga ganitong pangyayari, sana nasa probinsya tayong lahat para nakakapag-relax. Kaso nga, hindi pwede. So magstay sa bahay. Si Regine Bacane, hi Papa Ace, pa-shoutout kami dito sa Pampanga. Hashtag Alden ng bayan. Sino? Si Alden ba? Parang si Rato. Pa-shoutout Papa Ace watching here at Damam, Saudi. Hello daw sa family niya dito sa Pilipinas, sa asawa ko si Jeffrey at sa anak ko na si Ashley at si Nash. Salamat din sa'yo. And then si Rivera Doliente Pearl, masarap din rice Shanghai para hindi maumay sa sardinas at noodles. Totoo yun, kahapon may Shanghai dito. And then merong buttered garlic shrimp ba yun? And then tinola. O, diba? Sarap, no? Kahapon yon. Ay, nako. Ang sarap lang sanang magstay sa bahay kung meron kang swimming pool. Diba? Saan ka ngayon, Papa Ace? Dito sa bahay. Dito lang ako sa Quezon City. Bawal lumabas. Papa Ace, gutom na kami dito. Wala pa kaming sahod. I feel you. Papa Ace, nasan yung alaga mong pusa? Si Sebi. Good morning, Papa Ace. Pahingi ng text may taga Iloilo. 24 years old. Salamat. Asan ba si Sebi? Sebi? Natutulog si Sebi eh. Huwag tayong istorbo. Si Berta Flo Padulihaw. Paduhilaw pala. Hello sa'yo. Ang swerte din ng mga kapuso natin, mga kabarangay natin na nasa bahay tapos kasama nila yung mga jowa nila, no? Yung asawa. Si Sherry Ann Monteroso, pa-shout out. Pa-shout out din po sa mga frontliners. Kay Ricky, hello sa kanya. Hello sa Uabel family, dyan sa may Laguna. Sa may Santa Rosa. Miss na kita, Papa Ace. Belated happy birthday. Oo nga eh. Nanimiss ko na rin si Papa Ace eh. Charot. Stay safe mga kapuso ha. Especially kapag if ever po na meron nga kayong pass, pumunta kayo sa kung saan kailangan nyo bumili ng food or whatever na kailangan nyong bilhin.
make sure na bago pumasok ng bahay, nag-alcohol, and then yung mga ginamit nyo po na damit, sabi nila kasi kailangan laban nyo agad yon, or yung shoes, make sure din na nasa labas lang, huwag nyo nang ipasok sa loob. Ako, Papa, is walang asawa at boyfriend. Sad, charot. Masarap sa probinsya, lalo na kung maraming puno, ang sarap ng tawa, pati ako napapatawa ng malakas. Hello, Dennis Lim. Akala ko nakauwi ka po ng Tayabas, Quezon. Mas safe ka po siguro kung nasa province ka. Kumakaway-kaway na si Nathan at si Chantal. Pa-shoutout. Hello, Chantal. Hello, Nathan. At si Blakey. Hello, Blakey. Si Malditang Lucring. Hello sa'yo. Ang ganda ng name. Sana all papayis kasama asawa at jowa. Asawa ko na sa lockdown sa trabaho niya sa Balot, Tondo. Shout out naman siya si Mark Anthony Calape. Thank you po. Totoo 'yun kasi yung kumare ko sa Quezon Province, yung asawa niya nandito din sa Manila. 'Di ba? Naka home quarantine din. Pero syempre, mas okay sana kung nasa bahay. Pero syempre, dahil nga sa bawal, so mas mabuti po yung nakikinig po tayo, huwag po tayo matigas ang ulo. Okay? Kasi pag matigas ang ulo, ibig sabihin, matigas. Charot. Shout out daw kay Alperns Makaraeg Buison na walang jowa. Sabi ni Lena Lico. Si Barbie Page, hello sa'yo. Si Maria Santiago Abain. Ako, Papa Ace, pag bored ako sa bahay, ang ginagawa ko po ay nakikinig lang po sa Barangay LS 97.1. Totoo po yun. Kasi po, kami po ay patuloy na sumasahim papawid. Daray. Tagalog na Tagalog. Patuloy po kami na sumasahim papawid. Kaya pwede po kayong bukas ng radyo and then makinig po sa Barangay LS 97.1. Para dun sa mga kapuso natin na may radyo. Kahit sa cellphone lang, di ba? Pwede ka namang makinig. Basta meron kang headset, headphone, earphones, ganyan. Pa-shoutout Papa Ace, watching from Canada. Layo watching from Canada. Hello sa'yo. And then si Jade Sokenyo. Papa shoutout po. Si Milo Sokenyo. Hello sa inyo guys. How are you? Anong ginagawa nyo ngayon? Pa-shoutout daw sa Family Avio. Alright. Family Avio. Ganun ba i-pronounce yun? Avio. Sino pa? Dali, artehan natin yung pag-pronounce sa mga pangalan nyo. Gusto nyo naman yun diba? Minsan ina-artehan yung name nyo. Si Malditang Lokreng. Malditang Lokreng. Ano daw? Si paulit daw. Shout out si Nathan. Si Nathan. Hello Nathan. Ano ginagawa niyo dyan? Nag-lunch na ba? O may pang-lunch pa ba? Yun eh. Nag-lunch na ba o may pang-lunch na ba? Well, actually guys, kaya din ako dito, napili ko dito sa labas ng bahay na mag-live kasi yung hangin kasi fresh na sa ngayon. If ever man na magta-try kayo doon sa mga binta-bintana nyo, sumilip kayo, hindi nyo kailangan mamasyal, sa labas nga lang ng bahay, try nyo, mas mas okay nang langhapin yung ating hangin. Kasi nga siguro, napahinga, 'di ba? Yung ibang mga sasakyan, bawal pumasada. So 'yon. Time na din 'to, siguro. Basta may Barangay LS sa radyo, tanggal ang board. Bonus pa po pag nag-live kayo sa FB, mga DJ. Salamat po, nawawala po ang inip namin. God bless po. Naiyak naman ako doon. Si Cresty De La Cruz. Hello Cresty De La Cruz. Hello daw sa De La Cruz family. Hi guys, kumusta kayo? Stay safe. Kumain ng masustansya. And then si Miriam Blazo. Pa-shoutout po sa mga alaga kong aso, si Samjang at si Tam. May pusa din dito sa kapitbahay. Tam din yung name niya. Tam actually. Not just Tam. Tam.
Grabe, anong oras na naman kayo gumising? Bakit kaka-breakfast nyo pa lang? Si Brenda Solomon Malekdem, hello sa'yo. Hi! Eto, dito lang sa labas ng bahay. I miss you too. I miss you 3. I miss you 4. Ano lang tayo, lumanghap tayo ng sariwang hangin sa labas ng door. Huwag kung saan saan, baka mapumunta ka pa ng park. Mali yun. Namamalian ako pag ganun ang ginawa mo. Okay? I-like nyo tong ano ko live ko and then pwede nyo pong i-share. Okay? Mabuti nagkakaintindihan tayo. And then may binibenta ako dito guys. Charot. Binibenta ko yung kapatid ko kasi wala naman siyang ginagawa. Sa loob na ng bahay, loob ng TV. Saka, di ba, sabi ko nung nakaraan nag-post ako, nalibot ko na yung buong kwarto, buong bahay. Doon ko lang napansin ang pangit pala ng kapatid ko. Si Maria Santiago Abain, ang pogi mo talaga, Papa Ace. Ay, pogi ka rin po. Hello, Maria Santiago Abain. Maganda ka. Then share. Ay, thank you, Brenda. Iba ka talaga. Si Zebi, yung alaga ko, natutulog siya ngayon kasi busog siya. Ganun siya. And then, uminom na ba kayo ng vitamins? Make sure na umiinom din ng water kasi for sure, karamihan din sa inyo naiinitan sa loob ng bahay, especially kung wala kang aircon. Oh my gosh, yung kapatid ko, nanonood ng live ko, hindi daw siya for sale. Hindi po, okay, hindi na po siya for sale, pinapahiram ko po. Pwede po siyang sitahin. Parang gawno. Pinapasita ko po yung kapatid ko, baka lang po interesado kayo. Paps, grabe talaga ang kasa kapatid mo. Eh, nakita ko yung pics niya, magkamukha kayo. No! Kami magkamukha. Malayo yung mukha niya. Kami magkamukha. Hindi kami magkamukha, guys. Huwag niyong ipilit yan. Papa Ace, pa-shoutout naman. Hello, PJ Domingo. Hello sa'yo. Uminom ng tubig, kasi wala ka nang ginagawa, wala ka nang exercise, tapos nasa bahay. Excuse me po. Hindi to COVID, Natuyo yung laway. Yun na nga, nasa bahay ka na nga lang, wala ka ng exercise, hindi ka na naglalakad, unlike yung mga usual na ginagawa mo. Di ba minsan, kapag papasok tayo ng work, naglalakad tayo, tapos yung brain cells natin, gumagana. Minsan, kung nasa office ka lang, yung mga finger mo, kumikilos yan lahat. Sa panahon ngayon, hindi sa bahay ka lang. So, make sure po na nagagawa pa rin natin na mag-exercise, okay? Papa A, shout out naman dito sa Toronto, Canada. Thank you. Hi, thank you. Hala, meron ka na. Loko ka, Brenda. Si Dana Agbuya. Ano next after ng quarantine? Oh my gosh, next after ng quarantine, syempre maglalabasan yung mga tumaba. After ng quarantine, Quarantine 11. Ano ka ba? Inunahan mo ako eh. Quarantine. 50. Mali. Hindi. Sorry. Quarantine 11. Quarantine 12. Quarantine 13. Grabe ka, TJ. Si Dennis Lim. Tama mo lang naglalang stress ko sa COVID. Si Vilma Kabuyaw, Dadibas. Pa-shoutout po si mama ko, si Lani Dadibas. Thank you po. Parang kailan lang may Main Mendoza. Papa Ace request ko. Warren Ilibin. Ang cute ni Papa Ace. Guys, ano mo ko lang to? Hello, Diana Agbuya. Diana Agbuya, hello sa'yo. Pops, kapatid mo may sinasabi. Basta sugali yan. Hindi yan nagmana sa akin. Naka-lockdown siya sa loob. Pops, kapatid mo may... Oo nga, sa loob siya. Naka-lockdown.
Papa Ace, hindi po ba kayo naiinip sa bahay? Sana maging okay na lahat para bumalik na sa normal. Well, actually guys, nakakainip talaga. Pero wala tayong choice, kaya kailangan nating sumunod, okay? Doon kasi nagsisimula ang lahat sa pagsunod. Tsaka para mas safe, dito lang muna sa bahay, okay? Si Annalyn Remo, yan, Papa Ace, nakakamiss yung tambalan nyo ni Papa King sa LO. Wait, sino nga yung Papa King? Ano po yung leisure nyo ngayong naka-quarantine po? Wala. Kahit naman hindi naka-quarantine, wala akong leisure. Promise, wala talaga. Pasilip naman sa sister mo, Paps. Shoutout ko nga pala uli ang tropang Minions. O, pasilip daw. Nilock na yung pinto. So, naka-lockdown talaga siya. Ice. Kapatid. Buksan mo yung pinto. Nauuhaw ako. Papa, isasin niya sister mo. Bakit sisitahin niyo po ba? Eto po. Sister. Labas. Buksan mo yung pinto. Para mo nang awa. Inak niya po. Diba po? Basta sugali. Pa-shout out. Papa Ace, asan si sister mo? Wait lang. Hey, wake up! Wake up! Tinulugan ako, di ba ba sa sugali? Hindi pa nakakaluto yun. Pero nagugas siya ng plato. Siyempre, mga ganyan kayong mga kapatid na kasama niyo sa bahay. Siyempre, katulong yan. Tapos sila yung naglilinis ng bahay, diba? Nagwawalis-walis. Hindi ko pa naririnig yung request ko. Nanghihinayang. Ayaw kang papasukin. Paps, pakita naman sa mo kahit mabilis lang. Na Paps, ayaw kang papasukin. Ikaw walong dragon, lumabas ka. Ice, gusto ka daw nilang makita, saglit lang. Ayaw daw niya. Pasensya na kayo ah. Yun talaga pag di maganda, hindi proud. Hindi siya proud kasi. Pagpasensyahan nyo na. Tsaka sabi ko nga pan-lockdown talaga yung mukha niya. Si Don Jack A. Garcia. Don Jack. Ganda ng name mo ah. Hello po. Haha, baka kasi ibenta mo. Ayaw tuloy ikaw papasukin. Binibenta ko nga. Pero sabi niya hindi siya for sale. So pinapasita ko na lang siya. O kaya naman, pwedeng habilin muna. Paus, baka hindi ka makapasinaduhan ka. Nilak niya talaga. Hey! Hi, Paps. Ang ganda naman ng sister mo. Hindi mo pa ka nakikita, maganda agad. Kapatid, open. Mag-hi ka lang. Say hi. Kita, nakikita yung alcohol. Say hi. Just say hi. Hi. Oh my God. Okay, sara mo na. O, diba? Ay, nako, Paps. Yung isang kapatid ko po, hindi po naglilinis ng bahay. Yung tamad, yung cellphone lang po yung maghapon. Kapag hindi naglilinis ng bahay, kapag hindi tumutulong ng gawaing bahay, huwag pakainin. Huwag bigyan ng pera. Paglabahin maghapon, ganyan. Yes, ang ganda naman pala. Bakit nagtatago? Hindi po, sinadya ko po talagang ilaknam siya. Pa-shoutout po sa mga friend ko, Mahigas Group at Mighty Five. Kamukha mo talaga siya, Paps. Hindi ko nga kamukha. Ayan, oh. Meron akong ganito kasi siya wala. Hindi kami magkamukha noon. Kasi po, yung kamukha po niya, yung mother ko. And then ako po kasi, yung mukha ko po, kamukha po ako ng father ko. Hashtag Team Bahay, hello Papa Ace, miss you too. Si Laimi Diaz Pajares. Pa-shoutout po dito sa Cuevas Bread sa kay Vega. Paano po mag-TikTok, Papa Ace? Siyempre lang, ganyan ka lang. Kailangan yung bibig mo sumasabay kapag gusto mong makiano sa kanila.
Yung ching ching yung kayo, yung wang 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 wang, ang ching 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 ko, yung wang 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 wang. Prince Culiado Ramirez. Meron akong kinakanta guys, na na song ni Lady Gaga. Hindi ko alam yung lyrics, kaya tinatawanan ako nung kapatid ko. Tinatawanan ako nung kapatid ko kasi sabi ko, yung Shallow. Alam niyo ba yon? Yung Shallow. I'm not the deepest, high for no one. Shalalala. Alam niyo ba yon? Ang ganda ng song na yun. Si Annie! Sino mas maganda sa inyo? Ha ha ha, joke. Siyempre kapatid ko. Ang cute-cute mo talaga. Yes, sa wakas, nabutan din kita nag-live, Papa Ace. Pa-shoutout naman po ako. Please hear from Urdaneta, Pangasinan, Papa Ace na po. Hello po. Papa Ace, na-miss na po kita pakinggan sa radyo. Papa Ace, gawa ka ng TikTok kung pwede. Yung pwede, i-duet. Wait lang, pag-isipan ko po. Papa Ace, pa-shoutout, sabi ni PJ. Si Kuya Jong dito sa garahe namin, palakad-lakad. Pasok na, tulog na. Aga natin matulog lahat, no? Magandang oras tutulog na tayo. Si Cathy Solomon Sabilio. Oy, familiar yung name nito. Feeling ko hindi to maganda. Charot. Hello, Cathy. Si Marites Ladores Chua. Namimiss ko na makinig sa inyo ni Papa King. Well, actually guys, tumawag sa akin nag-message sa akin kagabi si Papa King. And then, akala ko kung anong importante. Akala ko ano na nangyari sa kanya, kinabahan ako. Sabi niya sa akin, Pops, sabi ko, ano yun? Ano nangyayari sa'yo? Kumusta ka na? Sabi niya, Pops, i-share mo naman yung nasa page ko. Guys, mag-aalauna ng gabi, nagbe-message ng ganun. Hindi ko din talaga maintindihan ng Papa King para magpa-share, di ba? Well, anyways, shinare ko naman, siyempre. Kaya naman ito, i-like nyo na, and then i-share nyo din, okay? Para sa mga kapuso natin na namimiss na ang mga DJ ng Barangay LS 97.1, ayan, pa-live-live po kami, pag ganto-ganto kami, okay? Anong sabi? Hoy! Laguna na, labas na punta tayo barangay, hingi tayo pagkain. Bakit, Kati? Maganda ka ba? Joke. Si Ago po yung aso namin. Hello sa aso mo. Aw, aw. Ano po yung nangyari kay Papa Ding? I don't know. Si Papa Ding nasa bahay lang din. Ano po yung nangyari kay Papa King pala? Pawisan po yung nangyari kay Papa King. Wala, nagpapa-share ng pinost niya. Ako lang ba na-inlove sa boses ni Papa Ace? Marinig ko lang boses ng Papa Ace, nakakakilig na. Kantahan ko kayo dyan eh. Kasi di nga ako magaling magkabisa. Kabisa! Mag-memorize ng mga lyrics ng song. Tsaka wala sa mood yung boses ko eh. Si Maring Aimee. Hello, Tita Aimee! Kumusta kayo? Tara, kain tayo, Papa Ace. Wala, ganun na lang talaga. Pa-invite tayo ng kain kahit wala namang nakahain. Hello, Ate Ning! Kumusta kayo? Me too. Sobrang in love sa voice mo, Paps. Thank you po. Papa Ace, huling na itong linggo matapos ng nakakamiss na ng magka-LOL. Yeah, nakakamiss ang LOL. Yung mga iyakan namin doon, yung mga kadramahan namin doon, nakakamiss kaya. Sobrang namimiss ko na rin at namimiss ko na kayo. Hindi ko na alam magagawin ko. Hindi lang ikaw, damay-damay tayo. Sana mag-live din si Jana Chucho mamaya, antay namin. Magla-live din siya. Okra ulam ko, Papa Ace, at bagoong na isda. Ano bagoong isda? Ay, masarap yun, okra. Ladyfinger. Tama ba? Please, sample lang kanta.
Papais, okay na lahat. Mag-TikTok kayo ni Papa King. Pag okay na lahat, mag-TikTok kayo ni Papa King. Ano ko? Papa, ang gwapo mo pala. Sabi ni Prince Colialo Ramirez. Thank you po, malit na bagay. Charot. Ay, nako. Papa Ace, kanta ka na. Bigay kayo ng song. Pero dapat, alam ko yung song ha. Sige nga, bigay kayo ng song, tapos kakantahin ko. Pag hindi ko alam, hindi ko kakantahin. Anong song? Maganda. Yung tipika lang ha. Huwag yung mahirap ha. Kilala ko kayo. Gusto yung mahirap. Sa mga kapitbahay namin, tumatanggap po kami ng donasyon. Si PJ, oh. Papa, add mo naman po ako. Saan kita i-add? Sa puso ko? Why not? Anong song? Ang tagal. 10. Na, minilangan. Listen. Listen. Charot. Sige, my way. And now, the end is near. You are the reason. You are the reason. Yun lang yung alam ko doon. Seryoso. Yung sad song. Gusto niyo ng sad song, ha? It's not how long we held each other's hand. Nakakaiyak yun. You are the reason, Papa Ace. Hindi ko alam hindi ko kabisa. Sarap kabisado. Hindi ko kabisado. Ano ba? Wait, may naisip akong song pero nakalimutan ko talaga yung lyrics. Mabilis ako makalimot sa mga lyrics kasi sobrang dami kong song na alam. Minsan kasi ganon, sa sobrang dami mong alam, wala ka nang makanta. Bakit puro umpisa? Dragon Ball na, papais. Chala! Head chala! Ayaw kumanta, wala ako sa mood. Kanya ako magaling kumanta. Charot. Alone, papais. Tingnan mo. Sige, Brenda, porque kaya mo kantahin yung alone na yan pag ganyan-ganyan ka sa akin. Ina lang Oang. Oang galing. Galing kong sumayaw. Galing kong gumalaw. Napakawaling. Sige na mga kapuso, maraming salamat po sa mga nanood. And then, magla-live ulit ako sa isang araw siguro. Mamma Mia, Mamma Mia. Ano nga ba yun? Mamma Mia, Mamma Mia. Ano yung Mamma Mia? Ano yung Mamma Mia? Maganda yung Mamma Mia. Salamat, Papa Salamat din. Thank you, guys. Thank you po. And then meron din akong Facebook page Papa Ace LS. At Papa Ace LS po sa Twitter, sa IG, at saka sa Facebook. And then sa TikTok. May TikTok din ako. Makakala nyo kasi kayo lang. And then naman Barangay LS, meron din pong TikTok. So hanapin nyo po. Okay? And then paki-follow din po. Para naman po matanggal yung inyong pagka-boring din sa mga bahay nyo. Thank you so much mga kapuso. Miss ko na po kayo. Ako po si Papa Ace. Dito sa labas ng bahay. Ingat din po. Keep safe mga kapuso. Love you guys. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ang buhay ay parang sugal na napakalaking halaga ang maaaring itaya. Ngunit hindi natin nalalaman kung kailan tayo mananalo o matatalo.
Ikaw, kabarangay, handa ka bang itaya ang lahat kapalit ng panandaliang kasiyahan? Dear Papa Dudut, belated Happy New Year po sa inyo at magandang tanghali na rin po sa lahat ng mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Naway masaya ang inyong bagong taon, ako kasi ay hindi. Mangyaring itago nyo na lamang po ako sa pangalang Arman, 39 years old at kasalukuyang nakatira sa Naga City. Isang taon pa lamang ang nakakalipas nang mangyari ang isang hindi ko makakalimutang bangungot sa aking buhay. Minsan ay naisip ko na may kasalanan din ako sa mga nangyari dahil hinayaan ko ang mga bagay-bagay kahit alam kong may mali na. Walang panahon na hindi ko naaalala ang pangyayaring yon na halos magpawala ng aking katinuan. Sa katunayan nga po, Papa Dudut, ay hindi ko mapigilan ang pagpatak ng mga luha ko habang sinusulat ko ang kwentong ito. Hayaan niyo po akong ilahad ang aming kwento. Sa pagbabaka sakali na rin na gumaan ang aking kalooban. Napakabata ko pa noon, Papa Dudut. Nang maulila ako sa mga magulang. Parehong nagkasakit noon ang inay at itay ko dahil sa matinding pagtatrabaho sa bukid. Dala na rin ng aming matinding kahirapan noon ay hindi sila nakapagpatingin man lamang sa doktor. Ang katwiran nila noon na ang ipambabayad nila sa pagpapatingin sa doktor ay pambibili na lamang ng mailalaman sa aming mga kumakalam na sikmura. Hanggang sa lumala na nga ang kanilang sakit at binawian ng buhay. Bilang isang anak ay masakit sa akin ang mawala ng magulang, Papa Dudut. Lalo pa nga at wala rin silang maayos na libing noon dahil na rin po sa kawalan ng pera. May mga mabubuting tao lamang noon na tumulong na magbuhat sa kanila upang ipaanod sa dagat. Yun po kasi ang pamamaraan ng mga kagaya naming isang kahig isang tuka ng panahong yon. Ngunit sa murang edad ko noon ay nakapagtatakang hindi ako napanghinaan ng loob kahit na alam ko mag-isa lamang ako sa buhay. Wala kaming mga kamag-anak na maaaring kumukop sa amin dahil halos lahat sila ay nasa malalayong lugar. At ang iba naman ay sa bundok na piling manirahan. At dahil nga po sa maagang pagkakaulila, Papa Dudut, ay napaisip ako kung paano ako mabubuhay ng mag-isa. Gayong napakabata ko pa. Sa edad na 10 ay natuto akong magtanim ng palay at mais. At kung anihan naman ay kasama rin po ako sa mga nagagapas o nag-aani ng tanim. Tiniis ko, Papa Dudut, ang matinding init ng araw, sakit ng katawan at bigat ng mga sakong na naglalaman ng mga inani kong palay o mais para sa kakarampot na pera pambili ng pagkain. Papa Dudut, napakahirap magtrabaho sa napakaliit kong pangangatawan pero kinaya ko dahil gusto kong makaraos. Hindi lamang sa gutom kundi pati na rin sa buhay. Naisip kong hindi ako pwedeng mamatay nang walang ginagawa. Hanggang sa ako ay nagbinata, pagbubukid ang aking naging trabaho dahil hindi rin naman ako nakapag-aral. Pero hindi naman laging may tanim na ani. Kaya naman sumubok akong maghanap ng ibang trabaho, Papa Dudut. Inirekomenda nga ako ng isang kasamahan ko sa pagsasaka sa kakilala niyang may-ari ng isang komprada ng kopra. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung niyog na niluluto at ibinibenta sa may-ari ng komprada na dinadala naman sa mga pabrika na gumagawa ng shampoo at ng kung ano-ano pang mga produkto na nangangailangan ng lutong niyog. Pero napakahabang proseso po ng pagkokopras. At pinakamabigat din na trabaho ito. Yung
Yung kumprada po na yon ay bumibili rin ng mga uling at gumagawa rin ng uling mula sa mga baon ng niyog na doon nasa kanila galing. At yun nga po ang trabahong napasukan ko, Papa Dudut. May mga balon sila na pagmamay-ari sa bundok na siyang pinanggagatungan ng mga baon ng niyog upang gawing uling. Ngunit hindi rin madali ang paggawa ng uling dahil bukod sa pag-akyat, panaog sa bundok ay matinding usok at init ang aming kailangang tiisin. Doon ko na nga rin nakilala si Sally, ang babaeng nagpatibok noon ng aking puso. Papadudod si Sally ay tagasuri ng mga uling na hinahango namin o ibinebenta roon. Siya ang nakatokang suriin ang mga uling kung basa pa ang mga ito o kung may mga baon ng niyog na hindi pa masyadong nauuling. Nahulog ang loob ko noon sa kanya dahil halos palagi kaming nakakapagkwentuhan noon at madalas niya pa akong ilibre ng merienda, Papa Dudut. Ngunit matanda ako sa kanya ng 3 taon. 20 years old ako at siya naman ay 17. Kaya kahit walang kasiguraduhan kung sasagutin niya ako o hindi, ay niligawan ko siya sa lahat ng paraan na alam ko at agad naman niya akong sinagot. Ilang buwan pa lamang kami noong magkasintahan nang makiusap siya sa akin na kung pwede ay magsama na kami, Papa Dudut. Nagulat pa ako noon dahil bata pa siya para makipag-live-in o makipag-asawa. Pero mapilit siya kaya naman ginusto kong magpaalam muna sa mga magulang niya. Kaya lamang ay ayaw niya dahil matagal na raw siyang wala sa poder ng mga ito. Matagal na raw siyang pinabayaan ng kanyang mga magulang. Dahil nga sa bulag ako sa pag-ibig niya noon ay sumunod ako sa gusto niya kahit pa nga alam ko ang tungkol sa kanyang bisyo. Ang pagsusugal, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Bagamat wala kaming formal na kasal ay itinuring ko na siyang asawa ko. Hanggang sa paglipas ng aming pagsasama ay nabiyayaan kami ng 2 anak. Pero hindi naging madali ang aming pagsasama dahil matapos niyang maipanganak ang aming bunso, ay halos araw-araw na siyang nagsusugal na hindi ko na maawat at sa tuwing pagsasabihan ko naman siya ay nauuwi lamang kami sa pagtatalo. Naman, Arman. Pinapahiya mo ako sa mga kumari ko eh. Ano bang problema mo? Doon ka pa talaga nag-iskandalo. Hindi ako nag-iiskandalo. Tinawag nga kita ng maayos, di ba? Ano skandalong sinasabi mo? Eh ano ba kasing problema mo? Ang ayos-ayos ng upo ko dun eh. Sally naman. Hanggang kailan ka ba magiging ganito? Anong ganito ako? Bakit? Ano ba ako? Araw-araw ka na lang nasa sugalan. Ikaw na rin nagsabi na lagi ka natatalo dyan. Ba't di mo patigilan yan? Bakit ba? Sa dito ako masaya eh. Ano magagawa ko? Anong gusto mong gawin ko? Iburo ko yung sarili ko sa loob ng bahay, ganun ba? Tutunga nga ako maghapon? Hindi naman sa ganun. Ang akin lang, bawas-bawasan mo naman ang pagsusugal. Saka hindi lang naman yan ang pwede mong pagkaabalahan eh. Ang dami-dami naman pwedeng pagkaabalahan kung naiinip ka sa bahay. At anong paglilibangan ko? Pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay? Hindi naman yun eh. Ang ibig ko sabihin, bakit di mo pagtuunan ng pansin ang bunso nating anak? 2 taon pa lang si Princess, pero salat na siya sa pag-aaruga at pagmamahal mo. Hindi pa ba sapat ang anak natin para malibang ka? Si Joseph, kahit malaki na yan, kailangan pa rin niya ng pag-aaruga ng isang magulang. Ha? Anong gusto mong palabasin? Na pinababayaan ko yung mga anak natin? Kung pinababayaan ko yan, edi sana patay na yan sa gutom? Hindi naman yun ang punto ko, Sally. Anong hindi? Yun talaga ang gusto mong sabihin. Nahiya ka pa. Tsaka teka lang ha. Ikaw ang may gusto na magkaroon pa tayo ng isang anak kahit alam mong ayaw ko. Hirap na nga tayo kay Joseph, dinagdagan mo pa. Wala ka namang ibang alam na trabaho. Pag-uuling lang naman ang pinagkakakitaan mo,
Tapos nagdagdag ka pa ng isa pang palamunin? Hindi naman tayo aasenso dyan sa pag-uuling mo lang. Maghinay-hinay ka sa tinatawag mong palamunin, Sally. Anak natin si Princess. At huwag mo insulto yun ang trabaho ko. Baka nakakalimutan mo. Itong pag-uuling ko bubuhay sa inyo. Wala kayong kakainin ko hindi dahil sa pag-uuling na sinasabi mo. At talagang nagmalaki ka pa? Oo! Kasi kahit na ganito lang ang trabaho ko, ipinagmamalaki ko yun. Dahil dito ko kayo binubuhay. Eh ikaw ba? Ano bang napapala mo dyan sa pagsusugal mo? Mapapakain ba tayo niyan? Halos kabaliktaran nga nangyayari. Nagkanda utang-utang ka na rin dahil sa sugal na yan. Tapos sino nagpapakahirap magbayad? Ako lang naman. Habang ako pagod na pagod sa trabaho, puro ka naman pasarap sa buhay. Ni hindi mo ka pinanghihinayangan ng bawat sentimo kinikitang pinagpaguran ko ng gusto. Bakit? Nagre-reklamo ka na? Hoy Arman, baka nakakalimutan mo rin kung anong ipinangako mo sa akin. Nangako ka sa akin na lahat ng pangangailangan ko ibibigay mo. Kasama na doon ang mga bagay na nagpapasaya sa akin. Grabe ka na talaga. Naririnig mo ba yung sarili mo? Hindi ba't ikaw ang atat na atat na magsama tayo? O ano? Bakit hindi ka makapagsalita? Oo, ipinangako ko na hindi ko kayo pababayaan. Na ibibigay ko lahat ng pangangailangan nyo. Pero hindi ko sinabing pati bisyo mo, sasagutin ko pa rin. Bisyo? Ito ang nagpapasaya sa akin. Ano bang hindi mo maintindihan doon? Buti nga hindi ako si pabili ng ganito, pabili ng ganyan. Inaayon ko lang sa kakayanan mo ang hinihingi ko, Arman. Hindi pa ba sapat na maging masaya ka dahil sa mga anak natin? Sally, nanay ka. Ang alam ko kapag ina, masaya na sila nakapiling lang nila ang mga anak nila. Pero ikaw? Hindi ko alam bakit ibang-iba ka sa lahat ng nanay. Ang kulit mo din eh. Hindi ko ginusto na magkaroon ng isa pang anak. Ang hirap na nga ng buhay natin, pinahihirapan mo palalo. Kung meron man nagpapabigat ang buhay natin ngayon, ikaw yun. Wala ka na nga na itutulong sa akin na kukuha mo pa magbisyo. Ni magluto ng pagkain o maglinis man lang ng bahay, hindi mo magawa. Pati ba naman sa pag-aalaga sa mga anak natin, hindi mo pa rin magawa? Eh di sana kumuha ka na lang ng katulong. Katulong pala hanap mo eh. Baluktot talaga lahat ng katwiran mo. Alam mo, kung hindi lang dahil sa mga anak natin, matagal na kitang hiniwalayan. Eh di hiwalayan mo ako. Sino tinakot mo? Pero itong tatandaan mo, hindi tayo kasal kaya sa akin ang mga bata. Ikaw pa talaga may gana magsalita ng ganyan? Kukunin mo yung mga bata eh, hindi mo nga kayang alagaan. Ano ipapakain mo sa kanila? Baraha? Tapos pag wala ka ng pansugal, sila yung pambabayad mo. Hoy, magdahan-dahan ka sa pananalita mo sa akin. Hiwalayan mo ko kung gusto mo kong hiwalayan. Pero sa akin ang mga bata. Nahihibang ka na talaga. Wala ka na sa katinuan. Wala na nga siguro ako sa katinuan. Kasi hanggang ngayon, nagtsatsaga ako sa buhay na to kasama ka. Kung tutuusin, pwede naman ako maghanap ng ibang lalaki na kaya akong bigyan ng mas magandang buhay. Teka nga, uulitin ko lang ha. Sino ba nagpupumilit to na magsama tayo? Hindi ba't ikaw? Alam mong pag-uuling lang ang trabaho ko. Pero nagpumilit ka pa rin na magsama tayo. O bakit? Pumayag ka naman, di ba? Ano ngayon ang problema mo? Gusto mo kong hiwalayan? Eh di sige, para hindi mo na talaga makita ang mga anak mo. O ano? Ikaw naman ang hindi makapagsalita ngayon. Ngayon mo ilabas ang tapang mo, Arman. Pasalamat ka nga at nagtitiis ako sa ganitong buhay. Kasi nakakaawa ka naman kung wala ka nang anak, wala ka pang asawa. Sino pa magkakagusto sa'yo sa tingin mo? Eh ang itim-itim mo na nga, mukha ka pang matanda. Papa Dudut, hindi na ako nakakibo dahil sa mga sinabi ni Sally. Masakit marinig ang mga salitang yon lalo na at sa kanya pa nang galing. Pero dahil nga sa sobrang pagmamahal ko sa aking mga anak ay pikit mata kong tiniis lahat ng hirap lalo na ang pagiging sugarol ng aking asawa sa takot ko na ilayo niya sa akin ang mga anak namin lalo't hindi kami kasal. Kahit na hindi ako nakapag-aral ay alam ko ang hangganan ng karapatan ko sa mga anak ko dahil madalas yung mapagkwentuhan ng mga matatanda noon sa amin. Alam ko na kung gugustuhin ni Sally ay hindi ko siya maaaring pagbawalan na dalhin ang mga anak namin sakaling maisip na niya akong iwanan. Naisip ko noon na pera lang naman yon at kayang-kaya kong kitain pero ang mga anak ko ay walang katumbas na halaga. Sila ang kayamanan at buhay ko. Kaya kung ano man ang gusto ni Sally ay hinayaan ko na lamang dahil mas importante sa akin
nakapiling ko ang mga anak ko, Papa Dudut. Tinis ko lahat ng hirap at pagod dahil kapag uuwi naman ako noon sa bahay, ay nawawala rin yon kapag nasisilayan ko na ang aking mga mata. Lalo na ang aking bunso na lagi akong sinasalubong sa aming pintuan kapag alam niyang pauwi na ako. Nalalapit na rin ang kanyang ikatlong karawan noon kaya naman dumilhen siya ako ng pera para maipagluto man lamang siya. Kahit tig 1 kilong pansit at spaghetti na aming pagsasaluhan. Tuwang-tuwa naman ang panganay kong si Joseph nang malamang maghahanda kami kahit papaano sa karawan ng kanyang kapatid, Papa Dudut. Mano po? Kawa ka ng Diyos, anak. Nasa si Princess? Natutulog na po. Ang aga naman yata matulog ng kapatid mo. Pagod po kakalaro eh. Ah, ganun ba? Oh, eto. May pasalubong ako sa'yo. Wow! Pansit ba to na maraming kikiam? Tuwang-tuwa ka na kagad. Pansit bato lang naman yan. Para namang hindi nyo alam na paborito ko to. Oo nga naman. Nadaanan ko yan habang naglalakad ako pa uwi. Butit may sobra akong perang binigay sa akin ni Boss Jay. Ano pa po ba yung binili nyo, Tay? Ah, ito ba? Konting panghanda lang to para sa birthday na kapatid mo bukas. Tig 1 kilong pansit at spaghetti. Wow! Ang tagal ko na pong hindi nakakakain ng spaghetti. Sino naman po ang magluluto? Di ang nanay mo. Paano naman po magluluto si nanay? Lagi naman po yung nasa sugalan. Bukas pa naman. Pakikiusapan ko muna ang nanay mo na ipagluto bukas ng handa si Princess. Para makapag-celebrate tayo kahit papano. Ang tanong po, kung papayag si nanay, mas gusto pa po nun umupo maghapon sa sugalan eh. O hindi naman siya papayag, di ako magluluto. We, di naman kayo marunong magluto eh. Anong hindi? Alam mo anak, bata pa lang ako natuto na ako sa lahat ng gawain. Kasi wala namang mag-iintindi sa akin. Parehong wala ng lolo't lola mo. Ganyang edad mo nga, nagtatrabaho na ako. Kaya sisiw lang sa akin yung pagluluto na yan. Di pwede na po pala akong magtrabaho. Ano? Aba, hindi pwede anak. Kasi kailangan mo munang unahin ang pag-aaral mo. Kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, pwede ka na magtrabaho. Magandang trabaho pa makukuha mo. Pero sa ngayon, kailangan mo munang pagbutihin ang pag-aaral. Para maging maganda ang kinabukasan mo at para hindi ka matulad sa akin. Tignan mo, pag-uuling lang ang trabaho ko. Napakahirap na trabaho pero napakaliit ang sahod. Ano naman po kung pag-uuling lang po ang trabaho nyo? Marangal naman po yun, Tay. Marangal, oo. Pero hindi sumasapat sa atin. Kaya magsumikap ka anak. Ayokong matulad ang kapalaran mo sa akin. Tay, bata pa po ako, pero alam ko na po ang sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Nagpapasalamat nga po ako na ikaw po naging tatay ko eh. Kaya huwag nyo po sana mamalitin ang sarili nyo dahil lang po sa ganyan ng trabaho nyo. Salamat anak. Napakabata mo pa nga pero para ka nang matanda kung mag-isip. Kayong dalawa ng kapatid mo na lang talaga ang pinagkukunan ko ng lakas. Kahit gaano kahirap, kakayanin ko basta para sa inyo. Tama po. Kaya huwag na po kayong malungkot, Tay. Nandito lang naman po ako sa tabi nyo palagi. Maraming salamat anak. Siya nga pala. Kamusta naman ba ang pag-aaral mo? Ano po? Oh, bakit hindi ka makasagot? Hindi na naman po kasi ako nakapasok kanina eh. Ha? Bakit? Ilang beses ka nang absent Baka naman ibagsak ka na ng teacher mo niyan. Wala po kasi akong pamasahe, Tay. Paano wala kang pamasahe? Iniwan ko kaninang umaga sa nanay mo at maaga nga akong umalis. Natutulog ka pa kaya hindi ko na ibigay sa'yo ang baon mo. Makikisabay na nga lang po sana ako kila Mang Jerry. Kaso punong-puno na po yung tricycle niya eh. Hindi naman po ako makapaglakad kasi maulan. Sus Mariosep, maigi pala sanang ginising na kita kanina. Kaya lang naman ako nag-agap umahon sa bundok kanina kasi umaambon. Mahihirapan ako mag-ahon ng uling pagbasa. Basta ang sabi lang po ni nanay, wala daw po siyang mabibigay na pambaon sa akin.
Baka po pinangsugal na po ni nanay yung baon ko. Sumusobra na talaga yung nanay nyo. Hindi ko na talaga maasahan pagdating sa pag-aasikaso sa inyo. Yaan nyo na lang po, tay. Baka mag-away na naman po kayo eh. Hindi anak. Hindi ako nagtatrabaho para mapabayaan ang pag-aaral mo. Kailangan na talaga magtanda niyang nanay mo. Ako na lang po siguro ang tatawag kay nanay. Baka po kasi dun pa kayo mag-away. Pagchichismis na naman po tayo dun sa labasan. Hindi ako na. At baka ikaw mapag-initan ng nanay mo. Tay, wag na po. Hintayin na lang po nating umuwi si nanay. Nagsaing na naman po ako tsaka nagprito na po ako ng tuyo. Ulamin na lang po natin tong pansit bato na dala nyo. Hayaan mo na ako anak. Huwag ka mag-alala. Tatawagin ko lang nanay mo. Dito ko na lang siya kakausapin sa bahay. Papadudot, pakiramdam ko nga ng mga oras na yon ay sasabog ako sa sobrang galit. Hindi ko na kasi alam kung ano pa ba ang kailangan kong sabihin kay Sally para naman matauhan siya sa mga pinaggagawa niya. Kahit sana hindi na lamang ako ang isipin niya ay ayos lang. Kahit anak na lang namin, na kung iisipin ay nakakaawa kung pati ba naman sila ay hindi rin makapagtatapos ng pag-aaral. Hindi ako nakapag-aral samantalang si Sally naman ay graduate lamang ng elementary. Ayaw ko na pati ang mga anak namin ay matulad sa amin. Kung kinakailangan nga na igapang ko ang kanilang pag-aaral ay gagawin ko, Papa Dudut. Pero, ang hindi ko maintindihan ay kung paanong naaatim ni Sally na hindi isipin ang kapakanan ng mga anak namin. At kung tutuusin nga, dapat ay mas malalim ang ugnayan niya sa mga anak namin dahil siya ang nagluwal sa mga ito at bilang isang ina ay siya dapat ang mas malalim ang koneksyon sa mga bata. Papa Dudut, hindi ko maintindihan kung bakit sa lahat ng ina na kilala ko ay siya ang tila walang pakialam sa magiging kinabukasan ng mga anak niya. Nagpapakahirap ako para sa mga anak ko at hindi naman para sa vision niya. Sa sobrang galit ko nga, Papa Dudut, ay agad ko siyang Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makarating nga ako kung saan nagsusugal si Sally ay dali-dali ko siyang hinablot sa braso at kinaladkad paalis doon. Naalala ko pa nga kung paano niya ako pagmumurahin at paghahampasin noon dahil sa ginawa ko. Habang naglalakad kami pauwi ay nagbabangayan pa kami kaya sigurado akong alam ng mga kapitbahay namin na nag-aaway na naman kami. Pero wala na akong pakialam dahil buhay namin yon at hindi naman ako nakikialam sa may buhay ng may buhay. May mga nagsabi na nga sa akin na bakit ko pa raw kasi inaabutan ng pera si Sally gayong napakasugarol nito. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay bigyan ko man siya o hindi ng pera ay nakagagawa siya ng paraan para makapagsugal. Nariyang nangungutang siya o kung anuman, kaya madalas ay ako ang sinisingil ng mga napag-utangan niya. Kapag hindi ko naman binayaran ay pareho kaming maipapatawag sa barangay. At nang makauwi nga kami ng bahay ay patuloy pa rin sa pagmumura si Sally. Naabutan ko rin ang panganay kong si Joseph na tila kakatapos lamang paliguan ng kapatid niyang gayong alam naman itong hindi ito pinapaliguan ng hapon dahil baka magkasakit. Habang si Sally naman ay nagdadabog na dumiretso sa aming kwarto, Papa Dudut. Buwisit na buhay to! Joseph, hapon na, bakit pinaliguan mo pa yung kapatid mo? Galing na naman po kasi siya sa likod, tay eh. Naglalaro na naman po ng lupa sa may tabing sapa. Akala ko ba tulog yan? Namimiyasa na ng kakalaro sa sapa yan ah. Baka mahulog yan doon. Nagbanyo lang po ako, tay. Sumasakit po kasi yung tiyan ko tapos bigla pong narinig ko nga po siya na naglalaro sa likod. Hindi ko po napansin na lumabas siya. Kita mo na, Sally? Ibis natutukan mo yung anak natin, puro kasugal. Alam mong malikot yan si Princess. Kung saan-saan nagsusuot. Kung mahulog yan sa sapa, anong gagawin mo? Alam mo nasa trabaho ko. Obligasyon mong bantayan ng mga anak natin, lalo na si Princess.
Masyado kang OA. Ayan ang anak mo, oh. Nahulog ba sa sapa? Naglalaro lang naman yung bata. Ano bang pinoproblema mo? Anak ng… Ano? Hihintay mo pang mapahamak ang anak natin bago ka magtanda? Bago ka may gawin? Alagain pa si Princess at dapat lagi kang nakabantay dyan. Ano ba naman to? Paulit-ulit na lang? Susumbatan mo na naman ako? E di ikaw na ang perpektong ama. Wala naman nangyari masama kay Princess, pero grabe ka makareact. Grabe. Bilib talaga ako sa'yo. Baluktot na nga, tinutuwid mo pa. O bakit? Totoo naman masyado ka ng OA. Alam mo, kung magsusumbatan lang tayo dito, bahala ka sa buhay mo. Babalik na lang ako sa sugalan. Wala kang kwentang kausap. Hindi pa ako tapos sa'yo. Aray ko naman! Bitiwan mo nga ako! Babalik ka doon sa sugalan? Eh kung pakainin kaya kita ng baraha, ang kapal mo na masyado. Pati yung baon dapat ang anak mo, pinasusugal mo. Itinaya ko yun kasi gusto ko sanang palaguin. Para mas malaking baon ang maibigay ko kay Joseph. Hindi ko naman akalain Na ano? Patatalo ka? Diyos ko naman, Sally. Palagi ka na lang talo sa sugal na yan. Baon na baon ka na nga sa utang. Hindi ka pa rin tumutodas. Nananalo naman ako kahit papano Kaya bawi lang ako. Alam mo, kahit hindi ako nakapag-aral, marunong ako magbilang. Yung mga itinataya mo dyan sa sugal, halos wala pa sa kalahating nababawi mo. Hoy Arman, sinasabi mo bang hindi ako marunong magbilang? Wala akong sinasabing ganun. Ganun na rin ang gusto mong palabasin. Kala mo naman kung sino ka magaling. Hindi ka nga nakapag-aral. Hindi ko itatanggi na hindi ako nakapag-aral. At hindi ako nagmamagaling. Ang sinasabi ko lang, hindi ka naman talaga nakakabawi sa sugal na yan eh. Ibinabaong ka lang niya sa utang. Ay sus, puro ka ganyan. Ikaw ba ang nagsusugal? Yan ang hirap sa'yo eh. Panay ka reklamo kasi ginagastos ko yung pera mo. Eh di ba responsibilidad mo na ibigay sa akin yun? Kasi asawa mo ko? Oo! Responsibilidad kita pero hindi ang bisyo mo. Eh kung panay reklamo ka rin lang, edi hiwalayan mo ko. Wala ka rin naman bukang bibig kundi bisyo ko. Natural! Wala ka na sa tama eh. At ayan din ang hirap sa'yo eh. Kapag pinagsasabihan ka, hiwalay ka agad na ipananakot mo sa akin. Nakakasawa ka na kasi. Puro ka sumbat. Wala nang katapusan na sumbat. Araw-araw na lang, Arman. Rinding-rindi na ako sa lintik na boses mo. Sinampal mo ko? Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Nabigla lang ako. Nabigla? Nagsawa ka na sa kakatala kaya ngayon naman pinagbubuhatan mo na ako ng kamay? Ay, hindi ko talaga sinasadya. Patawarin mo ako, Sally. Ewan ko sa'yo. Ano ginagawa mo? Bakit ka nag-iimpake? Ano pa ba sa tingin mo? Sally naman. Sawang-sawa na ako sa kakasermon mo sa akin. Kaya para matahimik ka na, aalis na kami dito. Teka lang, nabigla lang talaga ako. Pasensya na. Pakiusap, huwag kayong umalis. Pangako, hindi na mauulit. Hindi na kita pakikialaman sa gusto mo. Huwag mo lang ilayo sa akin ng mga bata. Talaga lang ha? Dami mo pang sinasabi, takot ka naman pala. Itong tatandaan mo, Arman. Umayos ka kung ayaw mong hindi mo na makita ang mga anak mo. Huwag mo na akong pakikialaman sa gusto kong gawin. Oo, hindi na. Dapat lang. Kasi simula pa lang, alam mo nang ganito ako. Pero imbis na lumayo ka sa akin, pinili mo pa rin makisama sa akin. Panindigan mo ngayon ang mga desisyon mo. Hindi ako nakasagot nang sabihin ni Sally ang mga katagang yon sa akin, Papa Dudut. Dahil alam kong tama siya sa parting yon. Tanga na nga siguro akong may tuturing dahil ako mismo ang pumulot ng bato na ipinukpo ko sa ulo ko. Pero kahit na ganoon ay pinanindigan ko ang pamilyang binuo ko, Papa Dudut. Sa ngalan ng pagmamahal ko sa mga anak ko ay lahat ay titiisin ko. Kahit pa alam ko sa sarili ko na wala na akong pagmamahal para kay Sally. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung kailan nawala ang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Pero ang importante lamang ay may buong pamilya ang mga anak ko. Hindi na rin po ako umaasa na magbabago pa si Sally dahil kung gusto niyang magbago ay dati pa sana niyang ginawa yon. Sa kabila nga ng matinding galit ko noon, Papa Dudut, ay pinilit kong ikalma ang sarili ko.
Alam kong hindi tama ang manakit ng babae. Galit na galit nga ako sa mga lalaking nananakit ng babae, pero ako rin ang gumawa noon. Kinabukasan nga noon ay maaga akong nagpaalam sa amo ko na kung pupwede ay uuwi na ako dahil karawan ng anak ko at pumayag naman siya. 2:00 pa lamang noon ang hapon ay pinayagan na niya akong umuwi. Nag-abot pa nga siya sa akin ng 200 pesos bago ako umuwi. Pandagdag daw sa birthday ng anak ko. Nagpasalamat naman ako sa amo ko dahil malaking bagay na rin yon dahil kahit papaano ay makakabili ako ng juice at mga tinapay man lang para pandagdag sa pansit at spaghetti na lulutuin ko. Nang mga oras nga ring yon ay wala naman si Sally sa bahay at hindi ko naman alam kung nasaan. Malamang ay dumayo na naman ito ng sugal sa kabilang baryo. Wala rin namang problema sa akin kung 3 lamang kami ni na Joseph na magdaos ng birthday ni Princess. Total ay mukhang nakalimutan naman ni Sally ang birthday ng bunso namin. Bago nga ako umuwi noon ay dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng 2 balot ng tinapay at 2 pakete ng juice. Sabik na sabik akong umuwi dahil alam kong matutuwa ang mga anak ko sa dagdag na handa namin. Pero hindi ko akalain na ang pagkasabik ko na yon ay mapapalitan ng kaba at pag-aalala. Tay, mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Gutom na po ba kayo? Nagsasaing pa lang po ako eh. Hindi pa. Kumain naman ako sa trabaho. Anong oras na? Hindi pa ba kayo kumakain ng tanghalian? Hindi pa nga po eh. Kauwi ko lang din po. Wala rin pong sinaing pagdating ko. Anong oras na? Wala ka bang pasok ng hapon? Wala po tay. May meeting po mga teacher. Ganun ba? May ulam na ba kayo? 30 pesos na lang tong pera ko eh. Ano kayang mabibili nito? Eh di kahit ano na lang po. Chicharon po o kaya itlog po na lang ulit. Mantika, meron pa ba? Wala na po eh. Lagayin na lang natin yung itlog. Sakto na kasi tong pera ko para sa 3 itlog eh. Tira na nga lang yan sa 200 na binigay ng boss ko para may pandagdag sa birthday ni Princess. Talaga po? Oo anak, kaya bumili ako ng juice sa tinapay. Wow! Ang dami po palang handa ni Princess! Oo anak, kaya magpakabusog kayo mamaya pagkatapos ko magluto. Pero bumili ka na muna ng itlog para makakain na kayo. Mamaya na lang kayo bumawi ng kain. Sige po! Ay, teka, may mantika nga pala doon sa mga pinamili ko kahapon. Bawasan na lang natin yun, pangprito ng itlog. Okay na po yung nilagang itlog, tay. Sigurado ka? Si Princess, baka ayaw niya ng nilagang itlog. Wala naman pong inaayawan si Princess eh. Oo nga pala. Nasaan na pala ang kapatid mo? Ba't di man lang ako sinalubong? Ay, hindi ko nga po alam tay eh. Kararating ko lang po galing sa eskwelahan. Hindi ko naman po siya nadatnan dito. Baka po kasama ni nanay sa sugalan. Wala naman po magbabantay kay Princess kung maiiwan po dito. Oo nga no. Sige, dito ka na muna. Susunduin ko lang ang kapatid mo. Kala ko po ba bibili ako ng itlog? Ako na lang. Para masundo ko na rin ang kapatid mo. Bantayan mo na lang yung sinay at baka masunog. Oh, Sally. Buti naman at naisip mong umuwi. Bakit na naman? Nasa si Princess? Nandun sa kwarto natin natutulog. Sabi ni Joseph wala naman daw sa kwarto. Tiningnan mo na ba? Iniwan ko nga lang siya sa kwarto. Sabi nga ng anak mo wala siya doon. Imposibleng wala dun si Princess. Mahimbing nga ang tulog. Iniwan ko dun. Anong oras ka ba umalis ng bahay kanina? Iniwan mo talaga ang anak mo mag-isa sa kwarto para makapagsugal ka? Lintik naman oh! Paulit-ulit ka na lang eh. Alaki masyado ng problema mo. Oo na, titignan ko na sa kwarto. Pero tay, tiningnan ko na si Princess sa kwarto kanina eh. Wala po siya doon. Sabi nitong nanay mo, iniwan niya daw natutulog sa kwarto eh. Ha? Kahit tingnan natin ulit ngayon tay. Wala po talaga siya ron. Ano? Princess?
Joseph! Po! Wala nga dito ang kapatid mo! Sabi ko nga po sa inyo wala dito eh. Nasaan kaya siya? Hindi ko po alam, Tay. Kala ko pa naman po kasama ni Nanay. Nalinti ka na. Papa Dudut, abot ang kaba ko nang hindi ko na makita si Princess sa aming kwarto. Tanging panis na dede na nasa bote lamang ng anak ko ang inabutan ko doon. Kaya agad kong tinignan ang ilalim ng papag namin pati na ang mga aparador pero wala rin ito doon. Halos balik ta rin ko na nga ang bahay namin. Pero hindi ko siya nakikita, Papa Dudut. Inutusan ko rin po si Joseph na tingnan sa may sapa kung saan madalas maglaro si Princess kapag walang nagbabantay sa kanya, subalit bigo rin si Joseph na mahanap ang kapatid niya. Agad na akong nakaramdam ng hindi maganda noon at kung ano-anong masasamang bagay na ang pumasok sa utak ko, Papa Dudut, ng mga oras na yon. Nagdasal po ako kaagad na sana'y walang nangyaring masama sa anak ko dahil baka mapatay ko si Sally kapag nagkataon. Pero naisip kong hindi muna dapat ako magpadalos-dalos kaya naman nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay namin sa pagbabaka sakali na nakikipaglaro lamang ang anak ko sa ibang mga bata. Pero halos lahat ng mga napagtanungan ko ay sinabing hindi nila napansin ang anak ko dahil na rin sa lakas ng ulan. Kaya naman hindi sila lumalabas at sarado lamang ang kanilang bahay. Nagpunta na rin po ako sa may sapa sa likod ng aming bahay pero bigo rin akong mahanap siya roon, Papa Dudut. Para na akong baliw, kakaikot at kakaisip kung saan pa pwedeng magpunta ang anak ko pero wala na akong maisip pa. At bigla namang sumagi sa isipan ko na baka may kumuha sa anak ko dahil napansing walang kasama o bantay. Dahil nga sa naisip kong yun ay tila lalong nadagdagan ng galit ko na nararamdaman sa mga oras na yon sa asawa kong si Sally, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Agad akong bumalik sa sugalan upang sunduin si Sally, Papa Dudut. Agad kong sinabi sa kanya na nawawala ang aming anak at halatang dismayado pa ito dahil naistorbo na naman ang kanyang pagsusugal. Pero agad din naman siyang tumayo nang sabihin kong ipapakain ko sa kanyang barahang hawak niya kapag hindi pa siya nakinig at sumunod sa akin. Dumiretso kaagad si Sally sa aming bahay para tingnan ang aming anak. At tumulong na rin po siya sa paghahanap habang nagtanong-tanong pa nga ako sa ibang mga kapitbahay dahil baka napunta lamang sa kanila ang anak ko. Nang maya-maya pa ay may isang batang lumapit sa akin. Sa pagkakatanda ko ay madalas po itong naliligo sa sapa na nasa likuran ng bahay namin. Sinabing nakita nga raw niya ang anak ko pero kanina pa raw yun habang naliligo raw siya sa sapa. Ang akala naman daw niya ay may kasama ito kaya iniwan niya ito doon pagkatapos niyang maligo. Dagdag pa nito ay nakaupo lamang umano ito sa gilid at may dalang sandok na ipinambubungkal nito sa lupa. Nang marinig ko ang mga sinabi ng bata ay para akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan ko. Dahil naalala ko na mahaba nga pala ang sapang yon at may harang na kahoy sa bandang dulo para maharang ang mga basura na itinapon ng mga pasaway na residente at wala nga akong inaksayang oras. Agad akong kumuha ng flashlight sa bahay dahil inabot na kami ng dilim sa paghahanap sa anak ko. Agad akong nagpunta sa dulo ng sapa at gamit ang aking flashlight ay pilit kong inaninag ang kapaligiran. Pero hindi ko na makita ang bakas ng anak ko. Hindi pa nakakatulong ang malakas na pag-ulan noon. Papa Dudut, sobrang nanginginig ang mga kamay ko at hindi dahil sa lamig ng ulan kundi dahil sa takot na baka may nangyari ng masama sa anak ko. Habang papalapit nga ako sa dulo ay siya namang pagbigat ng mga paa ko na tila nagsasabing huwag na akong tumuloy.
Pero tumuloy pa rin ako. At doon naaninag ko ang isang tila malaking manika na nakataob sa tubig at nakalutang habang sumasabay lamang sa alon ng tubig kasama ng ilang mga plastik na naglalaman ng mga basura, Papa Dudut. Halos mabugto ang aking hininga at bigla na lang ding tumulo ang mga luha ko nang hindi ko namamalayan. Dahil kahit na hindi pa ako nakakalapit ay alam kong yon ang pinakamamahal kong anak. Alam ko dahil suot niya ang paborito niyang damit na ako mismo ang bumili. Napaluhod na lamang ako sa labis na panginginig ng aking tuhod, Papa Dudut. Naghalo-halo na ang pagod at gutom ko at higit sa lahat ay ang napakasakit na pakiramdam sa dibdib ko na tila ba sinasaksak ako ng kutsilyo ng libu-libong beses. Napaisip ako kung gaano kaya katagal tiniis ng anak ko ang paghihirap bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. At nang maisip ko yon ay halos panawan ako ng ulirat dahil ang maisip ko lang ang hirap niya sa kakakampay sa tubig ay para lang makaahon ay hindi ko na makayanan. Pinilit ko na lamang na tumayo at agad na lumapit sa kinakaroonan ni Princess. Agad kong binuhat ang anak ko na alam kong wala ng buhay. Doon na nga ako napahaguluhol nang mailapag ko na siya sa lupa. Pinagmasdan ko ang anak ko na naninilaw na ang balat. Matigas na rin ang katawan niya at agaw pansin din ang lumobo niyang tiyan. Niyakap ko ang katawan ng walang buhay kong anak at hindi ko maipaliwanag ang sakit, Papa Dudut. Sakit na halos ikamatay ko na. Kaninang umaga lang ay magiliw pa niya akong binati bago ko umalis. Tapos ay bigla ay wala na siyang buhay sa pag-uwi ko. Papa Dudut, doon ko napagtanto na sa dami ng hirap na napagdaanan ko, ang mawalan pala ng anak ang pinakamahirap na lagpasan. Princess! Anak ko! Princess! Wawa akong anak! Diyos ko po! Bakit ang anak ko pa? Arman! Nakita niyo na ba si Princess? Princess! Dito rin nakita kanina ng bata. Diyos ko po, Princess! Princess, anak! Nandito na si tatay! Gising na, anak ko! Nandito na ang tatay! Gising na, anak! Huwag mo naman biruin ang tatay! Hindi na siya humihinga, Arman. Tumahimik ka! Nakita mo na kung ano nangyari! Nakita mo na kung ano resulta ng kapabayaan mo! Ito na, Sally! Ano ba? Hindi ito ang oras para magsisihan at mag-away tayo. Sa'yo pa talaga nang galing yan! Alam mo kung sino may kasalanan nito! Kawawa akong anak! Princess! Patawarin mo ako, anak! Wala man lang ako nagawa para mailigtas ka! Patawarin mo ako kung nauli ako ng datingan ako! Princess! Tay! Sorry po! Kung hinanap ko lang po sana siya kagad ng mabuti kanina, baka po sana buhay pa siya! Hindi, anak! Huwag mo sisihin ang sarili mo! Tay! Wala kang kasalanan sa nangyari sa kapatid mo! Ikaw, Sally! Ikaw may kasalanan! Hindi ako. Hindi ko sinasadya. Hindi ko naman alam na mangyayari to eh. Wala akong kasalanan. Iniwan ko siyang natutulog sa kwarto natin. Maghuhugas kamay ka, pangayop ka! Palagi mo nalang katwir na hindi mo alam na magkakaganito! Na hindi mo alam na magkakaganyan! Ikaw dapat na nagbabantay sa mga bata habang wala ako! Mag-aalaga na lang sa kanila ang gagawin mo pero hindi mo pa magawa!
Wala kayo natupag kundi magsugal! Lustayin ang pera pinagpaguran ko! Wala kang kwentang tao! Sana ikaw na lang ang namatay at hindi ang anak ko! Tay! Tay, wag po! Hindi ako! Tama na po! Baka pumapatay niyo si nanay! Walang hiya ka, Arman! Papatayin mo talaga ako? Oo! Mabigyan ko man lang ng katarungan ng pagkamatay ni Princess! Patawarin nawa ako ng Diyos! Pero gusto ko talunurin ngayon hanggang sa malagutan ka ng hininga! Nasisiraan ka na ba? Hindi ko gusto na mangyari sa anak natin to. Kaya wag mo akong sisihin. Hindi mo ginusto! Grabe ka kapalan ng mukha mong babae ka! Kung hindi dahil sa kababayaan mo, hindi mangyayari sa kanya to! Naturingan kang ina pero hindi ka nagpakita sa mga anak natin! Mas importante pa sa iyo ang bisyo mo! Hindi ka na nga nakakatulong sa akin! Hindi mo pa magampanan ng maayos sa pagiging nanay mo! Hindi ikaw na ang perpektong ama. Ako na ang walang kwentang ina. Pero wag mo isisi sa akin lahat dahil hindi mo naman kami nabigyan ng magandang buhay. Oo, nagtatrabaho ka. Pero wag mong ipagmalaki sa akin yon. Kasi pag-uuling lang naman ang trabaho mo. Wala ka na talaga sa katwiran. Hindi ko alam kung nasa katinuan ka pa ba. Nakuha mo ba talagang subatan ako sa kabila ng lahat? Ibang klase ka. Totoo naman, di ba? Nay, tama na! Totoo naman po sinabi ni tatay eh. Kahit kailan, hindi niyo naman kami binigyan ng atensyon ni Princess. Parang hindi niyo kami anak. Isa ka pa! Marunong ka nang sumagot ah! Bakit hindi mo man lang hinanap agad yung kapatid mo? Huwag mo sisihin si Joseph. Subukan mo lang din sasaktan. Tutuluyan na talaga kita. Ikaw na nga may kasalanan. Ikaw ba may ganang umasta ng ganyan? Isisisi mo pa kay Joseph ang kababayan mo? Samantalang ikaw ang ina? Baka sarili ka? Wala kang kwentang ina! Ikaw pumatay sa anak ko! Hindi! Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan! Hindi ako pumatay sa kanya! Iniwan ko siya natutulog sa kwarto! Wala akong kasalanan! Wala! Hindi ko alam na pupunta siya rito! Usigit ka sana ng konsensya mo sa nangyari sa anak ko habang nabubuhay ka! Wala akong kasalanan! Tay, ano po gagawin natin ngayon? Saan po natin dadalhin si Princess? Sa morgue na natin siya dadalhin, anak. Pero, tay, wala po tayong pera. Baka po, hindi po nila tayo tanggapin doon. Bahala na, anak. Gagawa ko na lang ng paraan. Dali mo na itong flashlight. Ilawan mong dadaanan natin at bubuhatin ko ang kapatid mo. Paano po si nanay? Ayos lang po ba na iwan natin siya dito? Para naman po kasing nababaliw na si nanay eh. Pabayaan mo ang nanay mo. Matagal na naman siyang ganyan. Ang mas importante sa akin ngayon, madala na natin si Princess sa morgue. Opo. Anak. Papadudod sa sobrang galit ko nga ay walang lingon na iniwan na namin ng anak kong si Joseph ang nanay niya sa tabi ng sapa. Patawarin talaga ako ng Diyos dahil gusto kong sakalin ng mahigpit si Sally ng mga oras na yon para maranasan niya ang hirap na dinanas ng anak ko. Parang gustong gusto ko siyang patayin dahil sa kapabayaan niya at mas nakakagalit pa na hindi niya matanggap ang pagkakamali niya. Pero laking pasalamat ko nang awatin ako ni Joseph na pag-isip-isip ko kaagad na mali ang gagawin ko at hindi ko basta itatapon ang buhay ko para lamang makaganti sa kanya dahil may isa pa akong anak na umaasa sa akin. Kaya naman bago pa ako may magawa kay Sally ay binuhat ko na ang walang buhay na katawan ng anak ko. At naiwan lang doon si Sally na tulala at tila wala sa sarili. Naisip ko rin na nawalan man ako ng isang anak ay meron pang natitira sa akin at hindi dapat ako magpadala sa init ng ulo ko. Agad kong dinala ang anak ko sa pinakamalapit na morgue at nang tila sinampal ako ng katotohanan. Nawala na nga ang anak ko ay doon na ako muling napahagulhol.
Hindi ko po lubos maisip kung bakit kailangan na sa anak ko pa mangyari ang malagim na pangyayaring yon. Paulit-ulit ko ngang usal noon na sana'y si Sally na lamang ang namatay. Makasalanan na ako sa pag-iisip ng masama sa asawa ko, pero talagang napakalaki ng galit ko ng mga oras na yon. Para na akong mababaliw sa sobrang sakit. At wala akong ibang sinisisi kundi si Sally. Siya dapat ang ina at nagpoprotekta at gagabay sa mga anak namin, pero siya pa ang dahilan kung bakit namatay ang anak namin. Halos hindi ko na nga kayang tignan si Sally, kaya naman pinalayas ko na siya sa bahay namin. Wala akong pakialam noon kung saan siya makikituloy at magpalaboy-laboy man, dahil kulang na parusa yon para sa sinapit ng musmus naming anak. At dahil nga sa kakulangang pinansyal namin noon, ay nanghingi pa ako ng tulong sa kapitan ng aming barangay para maayos ang mga bayarin sa morgue at mapaburol ang anak ko. Hindi naman ako nabigo at nagpapasalamat ako dahil maging ang mga kapitbahay ko ay tumulong sa akin, lalo pa at naawa sila sa sinapit ng aking anak. Nagpahayag din sila ng pakikiramay sa akin at may iilan din naman na nagpahayag ng pagkagalit kay Sally. Papa Dudut, sa totoo lang ay pinagbawal ko ang pagsusugal sa lamay ng anak ko dahil isa rin yon sa itinuturing kong dahilan ng pagkamatay ng anak ko. Nabaliw si Sally dahil sa sugal, kaya naman napabayaan niya ang obligasyon niya bilang asawa at ina. Ang akala ko nga noon ay hindi ko na makikita pa ang pagmumukha ni Sally. Pero himalang nagpakita pa siya sa ikalawang araw ng burol ng anak ko. Umiiyak at nagmamakaawa na gusto niyang makita ang anak niya. Pero dahil nangingibabaw pa rin ang galit ko sa kanya, ay buwang desisyon ko na hindi siya hayang makapasok man lamang sa pamamahay ko, Papa Dudut. Nasa labas po si nanay. Ano? Lakas pa talaga siya ng loob magpunta rito. Dito ka muna. Lalabas ako. Magtimpla ka muna ng kape para sa mga bisita. Saka bigyan mo rin sila ng tinapay. Sige po. Arman? Ba't ka pa nagpunta rito? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Huhulaan ko. Gusto mo magsugal? Pues makakaalis ka na dahil walang sugal dito. Hindi sugal ang ipinunta ko rito. Gusto ko lang makita si Princess. Ah, talaga? Bakit? Kailan ka pa nagkaroon ng pakialam kay Princess? Pinabayaan mo nga mamatay, hindi ba? Hindi totoo yan. Ano ko rin naman siya, Arman. Kaya ako Anak? Hibang ka ba? Saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mong tawaging anak si Princess sa kabila na nangyari? Ha? Oo! Ikaw ang nagluwal sa mga bata, pero mas masahol ko pa sa ibang tao. Yung mga hayop ka kapag nawawala ang anak nila, hinahanap kagad nila. Pero ikaw, parang wala kang anak kung umasta. Ang sarap nga ng buhay mo eh. Kain, tulog, sugal, yun lang. Oo, pabaya kong ina. Pero sa tingin mo ba ginusto ko yung nangyari sa kanya? Nasasaktan din ako, Arman. Masakit sa akin yung nangyari sa kanya. Masakit? Huwag na tayo magplastikan dito, Sally. Alam nating parehong hindi ka pabor na nagkaanak ulit tayo. Kaya huwag mo akong paandaran ng mga kasinungalingan mo. Ang kapal mo. Pinipilit mo pa rin talagang pagtakpan ang kababayaan mo. Kahit pabaya kong ina, hindi ko namang ginusto na mawala ng anak. Hindi ako ganun kasamang tao. Oo, nasabi kong hindi ko ginusto ng isa pang anak. Pero hindi ako ganun kasama para hilingin kong mawala na siya. Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo mababago ang katotohanan ng namatay ang anak natin dahil hindi mo nagampanan ang responsibilidad mo. Kung sana binantayan mo siya na mabuti, hindi sana mangyayari to. Kaso hindi. Mas importante pa sa'yo ang pagsusugal mo. Wala kang karapatang tawaging ina. Alam mo, sana talaga ikaw na lang ang namatay. Sumusobra ka na, Arman. Ikaw sumusobra. Sobra ka na sa kakapalan. Gusto kong magsisi na ikaw na pangasawa ko.
Pero mga anak ko na lang iniisip ko. Kung meron man akong pagsisisi, yun ay ang hindi ko sila kagad dailayo sa'yo. Sana hindi ito nangyari. Pero huli na ang lahat. Nangyari. Pero hindi kita hahayaang makita si Princess dahil wala kang karapatan. Hindi mo ako pwedeng tanggalan ng karapatan. Wala kang karapatan na pagbawalan ako makita ang sarili kong anak sa lamay niya. Sino ka ba sa akala mo? Tatay ka lang nila pero hindi kita legal na asawa. Sino sa tingin mo mas may karapatang sa ating dalawa, ha? Wala ka na talagang natitirang kahihiyan sa pagkatao mo, no? Nasasabi mo pa talaga yan sa kabila ng pagiging pabaya mong ina? Wala kang karapatang magkaroon ng anak at lalong wala kang karapatang maging ina. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Pero hindi mo ako pwedeng pagbawalang makita ang anak ko. Ah, ganon? Aray! Arman, ano ba? Nasasaktan ako! Bitiwan mo ang braso ko! Hindi kita papayagang makalapit kay Princess at kay Joseph. Umalis ka na rito! Hindi ka nila kailangan! Bitiwan mo, sabi! Hindi mo ako pwedeng pagbawalan sa lamay ng sarili kong anak. Ikaw ang walang karapatan sa kanila. Pwes, gagawa ako ng paraan para mapunta sa akin ang kustodiya ng mga bata. At sinasabi ko sa'yo, matakot ka na. May mabigat akong ebidensya laban sa'yo. Sino sa tingin mo papanigan ng batas sa ating dalawa? May pabatas-batas ka pang nalalaman? Ano bang alam mo sa batas? Wala kang pinag-aralan? Wala nga akong pinag-aralan pero lumapit na ako sa barangay at tutulungan nila ako makahanap ng abogado. Kaya umalis ka na rito bago pa kita kalad ka rin paalis. Hindi pa ako tapos sa'yo. Babalik ako rito para kunin si Joseph. Tama na, Nay! Hindi ako sasama sa inyo. Ano po bang silbi na makuha niyo ako? Pababayaan niyo lang din naman po ako eh. Kahit naman kailan hindi niyo po pinaramdam sa amin ni Princess na may nanay kami. Si tatay lang naman po nagmamahal sa amin eh. Wala kang ibang inatupag kundi sugal. Kaya po namatay si Princess. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Wala kang utang na loob. Wala ka sa mundong to kung hindi dahil sa akin. Ako ang nagluwal sa'yo. Tama na! Umalis ka na rito, Sally! Hindi utang na loob ni Joseph sa'yo kahit ano! Lumayas ka! Aray! Oo na, aalis ako. Hindi mo ako kailangang itulak. Pero babalik ako. Tandaan mo yan. Ayos ka lang, anak. Ayoko po sumama kay nanay. Dito lang po ako sa inyo, tay. Huwag ka mag-alala, anak. Hindi ako papayag na makuha ka sa akin ng nanay mo. Wala na rin nagawa si Sally, Papa Dudut. Hindi na rin siya nagpumilit na pumasok pa sa loob para makita si Princess lalo pat alam niyang hindi niya talaga ako matitinag sa pag-iyak-iyak niya. Hindi po ako nakaramdam ng awa sa kanya ng mga oras na yon dahil para sa akin, ang isang bayaning ina na katulad niya ay walang karapatan na makalapit sa mga anak namin. Hindi rin po ako nagpasindak sa pagbabanta niyang yon dahil alam ko na mas may laban ako kung sakaling ipilit niyang makuha sa akin ang anak namin. Kung kinakailangan nga na humingi ako ng tulong sa mga social worker o abogado ay gagawin ko para lamang matanggalan siya ng karapatan sa anak namin. Sa isip ko, Papa Dudut, ay hindi naman siguro importante kung wala akong pinag-aralan basta't kaya kong alagaan at buhayin ang anak ko ay sapat na. Papa Dudut, maayos ngang nailibing ang anak ko at marami rin ang nakipaglibing at halos lahat ay naawa sa sinapit ng aking anak. At naawa din sa akin. Ika nga nila sa kabila ng pagtataguyod ko sa aking pamilya ay sadya raw talagang hindi nawawala ang lason sa pamilya na tuluyang sisira sa aming pagsasama. Matapos ngang mailibing ang aking anak ay bumalik ako sa pagtatrabaho at mas pinagbuti ko pa para sa aming dalawa ni Joseph. Madalas nga kapag walang pasok sa eskwela ay sinasamahan niya ako sa trabaho ko sa ulingan at tumutulong sa akin para hindi raw ako masyadong mahirapan sa pagtatrabaho. Kahit ayaw ko naman siyang payagan sa pagtulong sa akin ay mapilit talaga siya. Mas gusto ko sana na mas pagtuunan niya ng atensyon ang kanyang pag-aaral pero nais niya raw na makatulong sa akin kahit sa ganong paraan. Makalipas nga ang halos ilang buwan ay nagbalik si Sally pero may kasama itong mga social workers para kunin si Joseph. Nagtalo pa kami ni Sally ng araw na yon
Hanggang sa nalaman nga ng social workers ang nangyari sa aming bunsong anak at kung gaano ito kaadik sa pagsusugal na umabot na nga sa puntong napabayaan nito ang mga anak namin. Nagkaroon nga kami ng usapan sa barangay kung saan ay tinulungan nila akong mag-file ng petition for custody para sa anak kong si Joseph. Dahil hindi rin naman basta-basta mapupunta sa akin ang bata ng walang batas na mamamagitan. Tinulungan nila akong kumuha ng public service sa isang pampublikong abogado. Bilang wala akong kakayahan na magbayad at gumastos para sa pag-file ng petition. At nang mag-trial nga ay napatunayan na walang kakayahan si Sally para alagaan at ibigay ang pangangailangan ni Joseph. At dahil wala na rin pamilya si Sally na maaaring maging guardian ng anak ko, ay napagpasyahan ng korte na ibigay sa akin ang kustodiya ng aking anak. Laking pasalamat ko nga sa lahat ng tumulong sa akin dahil nawala na ako ng isang anak at hindi ko nakakayanin pa kung pati si Joseph ay malalayo sa akin. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na kaming namumuhay ng anak kong si Joseph na kasalukuyang nag-aaral sa high school at isang taon na lamang ay graduate na. Mas lalo pa akong nagsusumikap para sa pagpasok niya sa kolehiyo. Hinding-hindi ko hahayaan na hindi siya makapagtatapos ng pag-aaral. Lahat po ay gagawin ko para sa ikagaganda ng kinabukasan niya kahit pa maghirap at magpakapagod ako. At sa tulong naman ng aming kapitan ay nagkaroon ako ng trabaho sa barangay kung saan ay isa akong janitor. Malaki po ang ipinagpasalamat ko sa bagong trabaho na meron ako dahil kumpara sa pag-uuling ay mas madali lang ang trabaho ko at kahit papaano ay mas malaki ang kinikita ko na makatutulong para makapag-ipon ng pangpaaral ko sa anak ko sa kolehiyo. Hindi na rin namin muling nakita pa si Sally at hindi namin alam kung nasaan siya. Pero kung nasaan man sana ay baguhin na niya ang kanyang sarili. Dito ko na po tatapusin, Papa Dudut, ang aking kwento na bagamat walang nakakaalam kung ano pa ang aming pagdadaanan ay nakahanda kaming harapin yon ng magkasama ng aking anak. Maraming salamat po sa pagpili ng aking liham, ang inyong kapuso at ka-barangay, Arman. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Hello mga kapuso! Kumusta po kayo mga kabarangay natin? Ayan, naka-live na ako ngayon. Hello sa inyo. Anong ginagawa nyo para sa mga team bahay natin? Ako din team bahay ngayon, pero kahapon nasa station ako. Hello po sa inyo. Nakakabagot no pag nasa bahay kapag wala kang ginagawa. Share naman kayo kung anong ginagawa nyo ngayon. Ako eto, bantay. Kay Sebi. Ayan, mag-hi ka sa kanila, Sebi. Hi! Sa aking pusang malikot. Sobrang likot niya. Kayo anong Huwag mo kagatin yan. Kayo anong ginagawa nyo ngayon? Ako nandito lang sa bahay. Bawal lumabas, diba? So, sinusulit ko yung oras para dito sa alaga ko na si Sebi. Sebi, mag-hi ka sa kanila. Sebi, say hi. Mag-share naman kayo. Hello kay Ana Mapagkumbaba. Ang ganda naman ng pangalan mo. Ana Mapagkumbaba. Shout out daw sa family sa Hagun ng Tondo ni Pumuseno. Hello po sa inyo. At dun sa mga kapuso natin na nasa work, tapos may chance na makapanood nitong live ko na to, paki-share naman tapos paki-heart-heart. Kung okay lang naman, kung di naman kalabisan sa'yo, kung may internet ka ngayon, kung wala, naiintindihan ko po.
Nag-lunch na ba kayo? Sa bahay lang din, Papa Ace, nagmumuni-muni. Ano naman yung minumuni-muni mo? Hello sa'yo, Evangeline Esto. Nagmumuni-muni daw, nag-iisip ng ng kung paano makakabayad sa mga utang ngayong walang trabaho. Ang hirap, diba? Hello sa Conoza family, si LV Sulte Conoza, si Geneva, ang arte ko, no? Si Geneva Grimaldo, hello sa'yo. And then sa mga kapuso natin na nagla-lunch na ngayon, dapat healthy yung mga kinakain natin ngayon kasi nga kapag daw mas malakas yung resistensya natin, mas mahihirapan yung COVID na pumasok sa ating kalusugan. Oo, mahihirapan sila kasi kailangan malakas yung immune system natin para maitaboy natin sila. Pa-shoutout din sa Esto family ng Antipolo City! Hello po sa inyo! OMG, may virus yun po. Wala. Wala siyang virus. Di ba, Sebi? Wala kang virus. Mag-hi ka nga kay Mehay Bartosi. Hello daw sa'yo, Mehay Bartosi. Pa-shoutout Papa Ace sa Magtalas family, belated happy birthday. Oy, thank you Birthday ko kahapon. So, ang winish ko lang, sana mawala na yung COVID na to para maka-back to normal na tayong lahat. Hi, Joy Benedicto! Kumusta ka? Well, actually, dito yung sister ko ngayon na naka-home quarantine siya dito sa bahay. Hello po sa mga taga-Bataan! Si Dang Castillo Makaspak. May naalala ako dun sa apelido mo na Makaspak. Hindi ko na lang sasabihin kasi taga-kabilang stasyon yun. Si Ann Fernando Berganyo, si Jels Berhudazo. Hi Papa Ace, pa-shoutout dito sa DAU Pampanga. Salamat. Si Joanne Carriaga Nasino, hello po sa inyo. Si Rochelle Cheng, watching all the way from Davao. Hello po. Nakaligo na ba kayo? Hindi porke walang pasok, hindi kayo naliligo ha. Napaka-importante no. Yung paliligo. Kasi mas malinis ka daw. Mas malinis daw yung budhi mo. Hindi ka papasukin ng virus. No, kidding aside. Mas maganda po na naliligo tayo. And then, umiinom tayo ng vitamins. And then, naguhugas tayo palagi ng kamay. And of course, meron kayong alcohol. Dapat. Okay? Pa-shoutout kay Baby Ayesha Zari ng Fernando from Iloilo. Hello po sa inyo. Si Jobek Sano Pama from Antique. Keep safe. Nako, kayo din po Papa Ace, ano naaalala mo sa apelido ko? Basta, Ina yung name nun Si Jels Bertudaza, si Maureen Diaz, hello sa mga taga Novaliches, si John Eric Valencia Gumahis, si Sepe Ed Eric, oy palike ng video and then paki-share din para sumikat naman yung alaga kong si Sepi, charot. Si Christine Cancino, si Helen Pasha Malabanan, pa-shoutout po Helen Malabanan ng Camel Village sa May Laguna, si Christine Cancino, si Genesis Bustrillo Duran. Papa Ace, parang kamukha mo si Papa Carlo ng Campus Radio Lucena. Ay, talaga ba? Hawig ba? Ikaw Si Maureen Diaz, si Dang Castillo. Well, ako po talaga yon. Si Papa Carlo before sa Lucena. And then yon, Papa Ace na ako dito sa Manila. Diba? Joy Benedicto, hello sa'yo. Si Kai Hardin, si Jaden Cruz, si Johnny. Shout out naman yung mahal kong si Jason. Huwag muna magtabi ha. Huwag magtabi. Si Malu Cruz, si Lizelle Hernandez de la Cruz, hello po. Si Isaac Abaha, si Lilibet Gao po Kuray. Hello Papa Ace, pa-shout out ng mga kasama ko, mga tulog, papuyat sa kamo, kakalaro ng online games, mga taga Antipolo. Si Ron Eric Valencia. Ang cute ng white cat mo. Yeah, cute niya, no? Sabi, say hi. Meow! Pa-shout out sa mga nagbebenta ng apakamahal na alcohol.
Magtino na kayo. Ay, bawal yun ha. Ang overpricing. Pinagbabawal po yun. Anong breed yan, Paps? Actually, that to. Pusa namin, Siamese Paps. Si Ringo. Ito naman si Sebi. Siya ay Persian. Listening here, Makati pero proud Lokbanins. Oy, hello po sa mga Lokbanin. Bale, are-ay. Sabi na miss ka namin dito, Papa Ace. Miss ko rin po kayo. Pakishare naman po ng video. And then pakipusuan ho. Ganito lang Hello, Genesis Bustrillo Doran. Sabi na listening here. Persian po siya. Masyadong maarte. Ayaw niya lang naman ng ng pagkain na hindi mahal. May kaartehan to si Sebi. Hello po, keep safe, God bless. Clark from Davao City. Hello sa mga taga Davao City. Belated happy birthday, Papa Ace. Sabi ni Janic Lacanlale Felizardo. Yeah. Birthday ko kahapon. Sayang magpapakain sana ako. Tapos, balak sana akong mamigay ng clothes, gano'n. Kaso hindi natuloy. Actually, yung talagang nasa isip ko. Mamimigay ako ng ng mga pre-love. Taray, pre-love! Si Kenzo yung name. Kaso lalaki din to So, hindi sila pwede magkatuluyan. Si Ron Eric Valencia. Papa, shout out Talaga ba? Hindi ba nagpaparamdam? Baka naman busy lang gumagawa ng something good para sa inyo. Mag-relax lang tayo, maghintay tayo, okay? Relax lang, chill lang guys. Watching from Batangas, Castañeda family. Hi Papa Ace, sabi ni Ella Castañeda. Sa Firma Estevero. Shout out Papa Ace, si Mama at si Papa ko, sa mga kapatid ko na nasa Negros Occidental. Hello po sa inyo. Twin brothers. Hello guys. Kayo ba naghugas na ng kamay? Yung mga bagong gising ba, nag-toothbrush na, naghilamos? Kasi for sure, karamihan sa inyo, yung mga bagong gising, inuuna yung daldal. Una mo na hawak yung cellphone, diba? Si Christian Dave Alcala. Hello po. Hello sa mga taga-Alakir ng Lucena City. Si Myra Mateo Alejo. Wow, magka-birthday po kayo ng mister ko. For sure yung mister mo, pogi din. Pogi din. Pogi din ba? Si Mark Jerome Calizo, Papa Ace. Iinaktawan mo ako. Ay, inaktawan. Nalaktawan. Hello, si Ana Agpuka. Hello, Papa Ace po sa lover ka po. Keep safe. Kayo din po. Ano ginagawa nyo ngayon? Sa bahay lang din ba? Bawal makipagchismisan ha. Bawal lumabas muna sa kapitbahay. Kasi baka mamaya yung kapitbahay mo, hindi mo alam kung saan nanggaling. Pa-shoutout Papa A sa Magtalas family ng Bulacan. Belated happy birthday po. Ay, salamat Eunice Magtalas. Si Christine Joy de la Torre Fugan. Panotis watching from Hong Kong. Thank you. Ay, mag-ingat kayo dyan Si Ringo bagong ligo. Share ko lang. Eto, naligo siya kahapon. So, hindi siya pwedeng maligo today. Kasi bawal sila naliligo everyday. Pwede lang sila maligo kapag natripan ng may-ari. Hello Papa Is, lagi ako nakikinig sa LOL. Galing niyo po ni Papa King. Sabi ni 08 Perez. Oy, thank you Thank you po. Hello Ella Castañeda. Edmond Garcia Hagondo. May papakita ko sa inyo. Dito yung kapatid ko, yung pinopost ko. Sabi ko kasi niikot ko na buong bahay. Tapos napansin ko yung pangit pala ng kapatid ko. Hey kapatid, mag-hi ka nga. Halika, mag-hi ka. Nahiya ako. Come here. Nahiya talaga ako. Ayan. Say hi. Hello po. Diba? Hindi siya masyado maganda. Let's get dyan. Pa-shoutout Papa Ace from Bagong Silang Caloocan. Buryong na kami dito. Hello kay Ann Fernando Verganyo, si Edmond Garcia Haconob.
Si Dennis D. Si Chico, hi Papa Ace, babati naman po habang nakakulong sa bahay. Saka yung mga anak kong inip na ingat din po. Oh, mas okay yon, hindi tayo lumalabas. Ay Paps, bawal everyday. Bawal everyday. Buti may alagang pusa nakakawala ng bagot, Paps. Totoo yon. At saka nakakatawa dito, every time o every day na uuwi ako right after ng duty, siya yung sumasalubong sa akin. Kasi, gutom na siya. Ganun yun. Hindi dahil sa love niya ako. Dahil gusto niya ng food. Ingat kayo dyan, Papa Ace. God bless. Kayo din po. Sa Elizabeth Villa, Bagao. Pa-shoutout sa Bagao family. Apo ko sa Cavite, sa anak ko sa Qatar. Nako, hello sa kanila. Sabihin mo, mag-ingat sila. Bawal muna lumabas. Sa Celerma Enteveros. Papa Ace, ang cute ng sister. Hindi naman. Hindi kaya. Huwag niyo pong sabihin sa kanya yon. Si RM Carillo. Lumalaki po yung bunganga. Hindi tenga yung lumalaki. Bunganga. Dito sa Camarin, Caloocan, Paps, enjoy na ako sa live ng LS. Sabi ni Joy Benedicto, oy, thank you Na-share nyo na ba? Si May Chan J. Mac, hello sa'yo. Teresita Jacobo, keep safe. Ikaw din, mag-ingat ka. Laging kumain ng masusustansyang pagkain and then uminom ng vitamin C. Kumain ng prutas na mayaman sa vitamin C. Ano ba yung mga prutas na mayaman sa vitamin C? Wow. Ano yung mga prutas na mayaman sa vitamin C? Ano ba? Dalawita. Dalawita. Okay, so dalawita. Orange. Tapos, basta kulay orange. Sumasim. Basta maasim. Ayan, maasim po. Mayroon po yung sa vitamin C. Ano yung kilikili mo? Maasim. Mayaman ba yun sa vitamin C? Si Don Purge ng Born to Be Wild. Ay, talaga ba? Solid ka po si Ron Eric Valencia Gumahi. Si Chad Lorenzana. Pa-shoutout po. Si Sally, si Pasilio Lawag. Si Eprinay Levaste. Keep safe, Papa Ace. Kayo din po. Mag-ingat po kayo dyan. Please po. Kasi po pag nag-ingat po kayo, hindi lang para sa inyo, para din sa mga kapuso niyo, sa mga pamilya nyo. Magandang tanghali, Papa Ace. Sana matapos na ang krisis sa buong mundo. Ingat po tayong lahat. Nako, kayo din po. Mas gwapo ka, Papa Ace, kaysa sa sister mo. Siyempre, maganda yun. Pa-shoutout sa mga pusa ko sa bahay. Si Pandy, si Pumpkin, si Kalista, si Kali, si Munchkin, at si Bunson. Dami mo ring pusa, Hi po. Kay Gingging Jimenez, si Efren Belisario, wala pong pambili ng foods. Tulog-tulog na lang. Ako nga, tubig-tubig na lang muna. Mamaya nakakain. Pero kumain naman ako kanina. Nagtilang ako and then biscuit. Biscuit. Kasi na naman ako lumabas. Lemonade juice po ang iniinom namin dito sa taga ang vitamins namin po, Papa Ace. Pwede na din 'yon, basta maasim. Huwag lang ilik-ilik. Huwag lang kilikilin, maasim. Di ba, Sebi? Pa-shoutout yung jowa ko si Elvin Cruz at mga anak ko si Trisha, si Ella, si JB, si Aaron, si Angelo at Bunsoy. Si RJ, mga naka-lockdown sa bahay namin sa Postal Village at Dasmariñas, Cavite. Hello po sa inyo. Dasma? Magkaiba ba yung Dasmariñas at saka Dasma? I don't know Seriously, hindi ko alam. Baka mamaya, i-correct nyo nga ako. Yung Dasma ba at saka Dasmariñas, isa lang ba yon? Nababagot na kasi yung iba sa bahay. Pero hindi kasi sarap ng buhay lang. Ako kain tulog lang po. I don't know then kapag nasa bahay ka, mas palagi kang gutom. Kapag nasa bahay ka lang, diba, mas nakakagutom. Unlike kapag nasa labas ka, minsan lumilipas yung gutom. Pero pag nasa bahay ka, promise. Tayo ka, Paps. Patingin ang outfit mo. Bakit? Wala akong shorts. Ayan. Sexy ako ngayon. Sexy. Chen. Ako read Bible and pray. Pa-shout out from Pampanga, si Efrenil
Leviste. Ayun, yung mga maganda din gawin. Magbasa po kayo ng Bible kung wala na kayong magawa. At saka, sa panahon ngayon, di ba nga, binigyan tayo ng time. Then, doon sa mga nababasa ko, minsan nakaka-relate din ako. Hi Papa Ace, pa-shoutout po. Ako nakikinig from Viga, Catanduanes. Layo, hello po sa inyo. Ano ba ginagawa nyo? Kumain na ba kayo? Sabihin nyo naman. Ayun na pa ako nagtatanong dito. Anong kinain nyo? Ano naman ang lunch nyo ngayon? Said mo nga dyan. Hello Papa Ace, ang pogi nyo po. Psst. Atin-atin lang, baka marinig ng kabila. Tuba ng nyog Papa Ace kasi super asim. O yun, kung pwede lang. Totoo, sa amin kasi, sa Quezon, wait lang pati nung, ang katinok-kilong ko. Tuba ng nyog Papa Ace, super asim po nun. Alam mo ba, sa amin sa Quezon Province, kasi yung ano namin, yung paligid ng bahay namin, marami dong puno ng coconut. And then merong mga kawayan. Ang tawag doon, tuba. Tapos yun yung ginagawang white wine, diba? Ginagawang lambanog. So kapag yung tuba, yung sa lambanog, o yung sa puno ng coconut, anong tawag doon? Kasi ginagano nila yun. Nakalimutan ko. Kapag pinatagal mo siya, umaasim siya, and then minsan yung mom ko, ginagawa niya yung luto sa pinaksew. Am I right? Pinaksew ba yon? Yung ginanga. Alam niyo ba yung ginanga? Taas ang kamay. Nang may alam yung ginanga. Yung maasim, konting-konti lang yung sabaw niya. Para nalagyan mo, pwede din yung suka. And then, kapag wala kang budget, syempre, naghirap, pwede yung tuba. Pengi Papa Ace, anong ulam mo? Wala pa. Kasi late na ako nagising. Nag-breakfast ako parang 10 a.m. na. Hi Papa Ace, pa-shout out from Cebu, si Atisor S. Orsayer. Maliban sa kain tulog, ano pa ang pwedeng gawin Papa Ace? Madaming pwedeng gawin. Mag-TikTok kayo. Pumunta kayo sa namin, sa aming official TikTok account. Okay? Hanapin nyo lang Barangay Alas 971. And then meron din ako, Papa Ace. At Papa Ace LS, hanapin nyo po yun. Meron din akong mga na-post doon. And then makipagkulitan ka sa alaga mo. O may alaga ka. Kasi may alaga ka. Eto. Nagbulan kami kahapon, actually. Ang likot-likot niya, lagi siyang bumababa. Hi kay Efren Belisario. Sino pa to? Ano daw ulam ko? Wala pa ako ulam eh. Si Donald Duldula. Papa Ace, kanina pa ako hindi mo naman binabasa from Palumpon Leyte. Hello sa inyo. Si Leopoldo Tumaque, tulog. Duty na naman mamaya sa daan. O yung ating mga mga frontliner. Sila yung mga madalas, especially sa mga health workers natin. Pasalamat tayo sa kanila, sa mga pharmacists natin, sa mga nasa pharmacy, and then yung mga may pwesto sa palengke. Hello po sa inyo. Si Michelle de la Cruz, hello sa iyo Michelle de la Cruz. Si Ana Elisan, hi Papa Ace, pa-shoutout naman po. Si Annabel and Anna Rose ng San Juan. Si Annabel at si Anna Rose, feeling ko magkapatid. Magkapatid ba? Same sila ng pangalan eh. I mean, magkatunog. Di ba kapag magkakapatid kayo, minsan lahat A, lahat B, lahat C. Well, sa family namin, pag lalaki, nag-start yung, start ng name mo sa letter C. And then kapag babae, A. Si Joel Agapito, hello sa inyo. Hello po. Tagasan ka po ba, Papa Ace? Taga Quezon Province po ako. Yun po ang aking sinilangang bayan. Doon po ako ipinanganak. Ikaw, tagasan ka ba, Joel Agapito? Happy birthday, sabi ni Shannon. Oy, salamat ha. Hi Papa Ace, this is Tommy Cabrera, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Pa-shoutout sa family ko dyan sa Masalukot 3, Candelaria, Quezon.
sa Cabrera and Pimaro family, especially to Angelic and Andre, also sa mga friends ko dito sa Ministry of National Guard, Riyadh, Saudi Arabia. God bless us po. Okay, hello sa inyo dyan ha. Sa Riyadh. Opo, magkapatid po puro Ana. Pero mga pangalan, Ana Marie. Tapos kapag lalaki, Ana Jose. Ganun ba yon? Ana May, Ana Joy. Ganun ba yung mga name? Bulacan ako, Papa Ace, ikaw malayo ka pala. Malapit lang yun. Isang sakay lang ng bus. Kaya ko nga mag-uwian kung kakayanan. Pero nakakapagod, nakaka-tired. Nakaka-tired. Si Darlene Joy Dargramer. Hello sa'yo. Taga-Tayabas po ako sa Quezon Province. Yes. Sa Liblib. Nakabukiran ng Tayabas. Pero madalas ako sa Lucena. Doon talaga ako madalas. Kaysa sa Tayabas. Kasi doon ako nag-work before from 91.1 to 97.1, o diba? And then meron pa dito si Michelle de la Cruz, si Hyde Sabelia Pulido, pa-shoutout daw sa family sa Pangasinan. Pulido family, ingat ka lagi from Porac, Pampanga. Hello po. And then sa mga kapuso natin na nakikinig, ano yan? Kapatid ko naglalaro siya. Sebi, mag-day ka sa kanila. Hi guys! Si Sebi nga hindi pa rin nagla-lunch Si Jocelyn Vicencio, stay safe. Stay safe din po. Kayong lahat. Papa Ace, may pusa ako, girl. Si Steffi. Si Sebi kasi bata pa. 5 buwan pa lang to So ayoko pa na magkaroon siya ng girlfriend. So ilayo mo muna si Steffi mo. Ilang taon na ba yan si Steffi mo? Si Sebi kasi gusto ko sa bahay lang muna siya. Tsaka wala pa akong pamigay ng allowance sa kanya pag kailangan nila ng date. Hello kay Dan Enrico F. Tamayo. Si Lalen Go. Ha. Wow, Papa Ace. Narinig ko din ang boses. Stay safe po. Ikaw din. Stay safe, Papa Ace. Sana matapos na talaga yung virus. Mawala na sana. Totoo yan. At syempre, mawawala po yun sa tulong nating lahat. Kaya make sure po na hindi kayo pasaway. Nasa bahay lang. Pag sinabing magstay sa bahay, magstay sa bahay. Maghugas ng kamay. Huwag kung saan-saan humahawak. Si Ronald Duldulao. Hello sa'yo. Sino to? Si Pehey Hindi ko maintindihan yung name mo. Hi Papa Ace, pa-shoutout po ako si Lizelle ng Davao. Hello sa inyo guys. Pa-like ng video and then pa-share. Sinuot ko yung bandana na binigay sa akin ni Grace de la Vega. Kasi niregalo niya to sa akin nung Christmas. Hindi ko madalas sinusuot. Baka at least ngayon nasuot ko na, Grace. Maya nagtatambo ka, hindi ka nagbigay ng regalo. Hi Papa Ace, pa-shoutout po ako si Lizelle ng Davao. Okay, na-read ko na. Walang gala, no? Bahay lang muna. Facebook, stock, kay ex. Lalo kayong masasaktan niya. And then sa mga kapuso natin make sure po na kapag lalabas kayo, if ever na meron kayong chance na lumabas, mag-ano rin po kayo, social distancing. Hindi din po kasi maganda na nakihalubilo tayo sa maraming tao. Well, actually dito sa Q-Mart, malapit po kasi ako sa Q-Mart, dito lang ako sa May Kamyas. Kapag pumunta ka doon, meron ng isang lane lang na dadaanan para dun sa social distancing and then sprayan ka nila bago ka pumasok dun sa mga pamilihan.
para make sure o para i-assure din na wala kang daladalang virus. Which is good, 'di ba? Hindi po masama ngayon na magsuplado tayo, mag-inarte, 'di ba? Kasi para to sa lahat, hindi lang para sa iyo. Sige, ingat po. From Palumpon Lady, sabi ni Ronald, Dulaw. Hello sa iyo. Oy, salamat din ha. Oy, sino to? Si Tita Beauty ng Davao. Hello sa iyo, Tita Beauty. Ingat kayo dyan sa Davao. And then yung mga kapuso natin dyan, mga kabarangay natin dyan. Yung Mr. ko lang lumalabas, Paps. May quarantine pass siya galing sa barangay namin. Yes, I believe. Marami ng barangay na may ganyan pero hindi lahat. Okay? Hindi lahat nabibigyan pa. Siguro ginagawa pa lang nung barangay nyo. Hindi pa nai-distribute sa inyo. So, maghintay lang po tayo. And then, wag po tayong pasaway. Okay? Pag sinabi po na wag lalabas, wag lalabas. Okay? Si Mary Vic Canicosa. Hello sa'yo, Mary Vic. Nakakadaya yung boses nyo po. Nakakatawa po kayo. Nakakatanggal ng stress ng bala nyo sa umaga. Ano nakakadaya? Ano ba yung nakakadaya doon? Okay. Umaarte ako doon. Nang ano? Maingay. Hindi ko kamaka. Inom ba yun? Nadaya ka ba? Walang ano yun na, walang effects yun na. Kami lang talaga yun. Si Annie. Taga-saan ka ba, Annie? Ha, Annie? Taga-saan ka? And then, sa mga kapuso natin, basta stay safe po. Stay at home. Wag nang umalis. Si Tita Amy. Hello, Tita Amy. Huwag na lumabas ng bahay. And then, maligo po. Mag-toothbrush. Matulog. Tapos, ganun ulit. Okay lang yun. Pa-shoutout naman po sa Espiritu Family, si JJ Topper, Casey, si Mary Rose, si April, si Mickey, at si EJ. Alright guys, baka lang kasi na-miss nyo ako, kaya may pa-live na ganito. Baka nami-miss nyo lang mga DJs ng Barangay LS, kaya meron kaming pa-live na ganito. Don't you worry po, safe po kami. Bye guys! Thank you. Stay safe po, stay at home. And stay fresh. Yun po yung importante doon. Bye, mag-ingat po kayo.